Hello to my 1 million viewers. Hello, guys. Hello, hello, hello. I'm back. Hello to my 2 million viewers. Welcome to my live streaming tonight. I miss you all, guys. Na-miss ko kayo for how many days hindi ako nag-live streaming. So, samahan niyo ako ngayon. Super lamig ang Baguio as of the moment. Guys. Ito natin yung camera. Para maganda ako. Okay. So, hello, the agriculture. Hello po. Yes, Sisi, I miss you. Na-miss kita. Okay naman, nakagraduate na ako ng banana. Kaya nagpahinga ako ng ilang araw. Nakagraduate ako ng banana kahapon. 2 beses ako nag-graduate. Kasi una, pinagraduate ako ng grupo ni yung team tulungan ni Alias TV. Yeah. Then, si Raydan TV, yan. Group nila yun. So, nag-graduate ako. Then, the following day, pagising ko. Siyempre, natural na yon maglaglagan yung banana, diba? So, kaya 2 beses ako nag-graduate. So, kahapon nakagraduate ako. Yan. Thank you so much. Thank you sa mga pagbati ninyo sa akin, guys. Thank you. So, naka-recharge ako kagabi. Nag-recharge ako nag-recharge para po ko. Ayun, sama-sama tayo ngayon. Yeah, thank you for the thumbs up insan. Yan, si cousin ko, si Manay Cecilia Minata. Thank you. Kailan pa kaya ako host? Ay, malapit na din yan, ma'am. Sige lang tayo, magtulungan tayo. Ano po, para at least, anuhan tayo. Tamsak, thank you sa tamsak, shout out to you, my cousin, Manay Cecilia Minaytan. Host, voice mo po mahina. Okay. Sige, sa lakasan po. Ano po? Saglit lang. So, ayan. Okay na ba? Okay na ba ang boses ni host? Super lamig ang Baguio City as this moment. So, we have 10 degrees. 10 degrees at this moment. So, mamaya, maghahating gabi, mas malamig pa ito. Umaabot kami ng 9 or 8, minsan 5. Yan. So, sige, thank you sa mga nyo, mga thumbs up. Wow, malamig gusto ko din. Insan, punta ka dito man Insan, punta ka dito, mamasyal tayo. Mag-collab tayo gayong Kung gusto mo, panagbinga sa Flower Festival. We can arrange na lang ng schedule. So, mga February maganda kasi may occasion. So, doon tayo manggulo. Oh, insan sa bakasyon, yes. Pero April, I'll be going home to my family, insan, kasi darating yung mga kapatid ni mama na nasa China. So, I'll be in Sorsogon and Bicol by April. So, doon ako mag-holiday kasi may family gatherings kami dahil hindi sila buo this Chinese New Year. So, hopefully makaluwas ako ng Manila for Chinese New Year. Ime-message kita. Manay, Insan Cecilia, Mimaytan. Ime-message kita, then isasama kita sa temple if you want. Sa temple, itan ka naman kaya accepted tayo doon, di ba? So,
We'll be going to have some rituals, yan, during ano. Ayan, nawawala ang boses mo. Oo nga, ayan. O sige, lakasan ko nga. Ayan, sabihin nyo. Oh, hello, hello. Test mic, test mic. Okay na? Okay po, the agriculture. Ayan, shout out to everyone. Shout out to my 4 million viewers. Okay, okay na. Okay na. Okay, thank you, Insan. Ayan, so imi-message kita once na matuloy ako Chinese New Year. It's January 21st. So, start bukas po ang celebration ng Chinese New Year. Then, kasi leap year ngayon, so itataon yata siya ng first or second Sunday of February. So, kailangan natin mag-ano tayo. Ayan. Wow, congratulations, Insan. Very proud nakagraduate ka na. Yes. Insan, kahapon, thank you so much sa mga support you guys. Ayan. Ma'am Agda Agriculturo, thank you din sa'yo. Ayan, you are one of the part of my graduation yesterday. Kaya thank you so much sa inyo guys. Lahat ng sumusuporta sa akin, maraming salamat. So, madugo-dugo pa ang bubo ni Ho sa watch hour niya. So, I have already 585 watch hour at this time. So, maybe it's gonna be 1,000 or 2,000, 3,000, then 4,000 for the monetization of my channel. So, go lang tayo guys, be positive lang. Sa banana kasi is, madali ang saging. Pero yung the worst talaga na scenario sa YT World is yung watch hour, diba? Ang hirap kumuha. Ngayon, nakita mo pa lang, ganyan na yung watch hour mo. Then the following day, pagising mo, either may kinuha si Lolo or may dinagdag. Ganun lang eh. Kaya positive lang tayo. Just enjoy doing the YT World, guys. Ayan. Let's shout out also AB Raisaba. Hello, hello to you, Mr. AB Raisaba. Hello. Thank you for coming to my live streaming tonight, my friend. Thank you so much. Ayan. Sabi ni Cici, the agriculture, Ma'am Cecilia, dan na po ako sa'yo. Yes, okay. Sige, mag-anuhan kayo kung hindi pa connected. So, Mr. Raisaba, if you are not connected to the agriculture and to my cousin, Cecilia Mimaytan, kindly check their channel and be connected. Yan, let's be friends. And we gonna have to support each other para yung next in line na makakagraduate naman ay magtulungan tayo guys. So, ito na yung gagawin natin. So, shout out to my BF15. Nandyan din po, Gandang Honey, Garada sa Sweet Love, Darna Alec OFW, my one and only cousin, Cecilia Mimaitan, and also to CC the Agriculture. Thank you so much. Yeah. So, AB Raisaba, welcome to my LS today. So, let's be friends, guys. So, thank you so much for my 4 million viewers. Thank you, thank you. So, na-miss ko kayong lahat. I really miss you guys. Kasi halos ilang days wala akong live streaming. Kasi talaga ako dahil parang iba yung feeling na graduate ka. Then, ang dami ano sa'yo, di ba? Maraming nag-support sa'yo. Then, hindi mo sila masuklian kasi bawal pa. Kasi gaya ngo nung the day na pilitan ako kasi nahihiya ako na hindi ko sila agad sinuklian. Pero ang worst scenario, the following day na pagising ko, all my bananas are falling down. So, graduate ulit ako kahapon and thank you for all the support to my BFF. Thank you so much. And thank you also Mom Raiden TV. Thank you also Alias TV and Bisa Call Vlog. Bisa Call Vlog, thank you so much. A big help for me. Thank you. So, mamaya pag pumasok sila, this is my time na magpa-thank you sa kanila. Thank you so much, guys. Ayan. So, ang haba ng listahan ko and fairness ng mga iisa-isahin ko tomorrow. Ang haba ng listahan ko.
back to back siya. Ayan. Marami akong lista. Kasi kailangan natin ilista. Tapos kahapon, mayroon din. Ayan. So, ito. Kaya, go lang tayo guys. Ayan. So, hantay-hantayin natin yung iba. Medyo nagkasabay-sabay lang ng LS na naman. But still, mahaba pa yung oras ni Hoso. Stay lang tayo guys. Aha. So guys, kung sino man ang nagbabalak pumunta ng Baguio, magparamdam kayo kay host para magkita-kita naman tayo, o di ba? So, aha, maraming salamat sa inyo. Yan, si Manay Mimay, sana makapunta ka kahit hindi bakasyon para ipasyal kita sa Baguio City. So, ayan. The agriculture, ayan, hantay-hantayin lang natin yung iba. Baka sakaling dadami tayo ngayon kasi ilang araw akong hindi na LS kaya siguro may pinuntahan silang iba or ano. Pero mamaya pupunta yun dito. So, go lang tayo. Ayan. Habang malamig ang panahon, go tayo. Manay Cecilia Mimaitan. Ayan, punta ka na ng Baguio at damdamin mo ngayon ang pinakamalamig na weather ng Baguio City hanggang first week and second week of March pa itong lamig. Then, saka siya magbabago na naman ng temperatura na katamtaman na lang yung lamig sa araw at gabi. Ayan. So, guys, thank you. Shout out to everyone. Shout out. Ayan, guys. Can you give me my thumbs up, Mr. AB Prahay Saba? From where you from, Mr. AB Rai Saba? I think she's from India. India? Mr. AB Rai Saba, are you from India? Oh, I thought promote your channel. Maybe let's promote your channel. Ayan. So, guys, this is it. Ayan, Manay Cecilia. Tapos na sa'yo si AB si The Agriculturo. Ayan. So, i-message ko lang guys yung team natin na I'm doing my, ayan, si Sisi Garadeshes with love. Hello, Sisi. Hello to you. Thank you so much for coming, Sisi. Mahal na mahal kita. I love you all. Tamsak na ako, Sisi. Yes, thank you. So, ayan guys, from BFF team. Sisi Garadeshes with love is in the house. So, Mr. AB Raisava, if you are not connected to Sisi Garadeshes with love, kindly check her channel and be connected. Let's be friend here. You can have more friends, new friends in here. So guys, Mr. Abirai Shaba, if I'm not mistaken, he is from India. Yeah, he is from India rather. So welcome to my live streaming, Mr. AB Raizaba. Ayan. So shout out to everyone, to the BF5 team. Sisi Gara, this is with love, Gandang Honey, Darna, Alec, OFW, yan. And also to my cousin, Manay Cecilia Mimaitan, and to my new friend in YT World, nandyan din po si Sisi the Agriculturo. Ayan, ang ganda ng mga videos ni Ma'am the Agriculturo. It's a big help talaga. Kung mayroon lang, kung ako lang ang estudyante sa agriculture, in the name of agriculture, marami akong matututunan kay the Agriculturo. Kasi ang gaganda ng videos niya. Very relevant ang ano niya, ang mga knowledge na sinishare niya sa YT World. So guys, if you are not connected to the Agriculturo, kindly check her channel and be connected. So shout out everyone. Let's go, let's grow, and be positive. Yan, enjoy lang natin ang YT World. And guys, walang sawang pasasalamat sa support ninyo sa akin.
I've been graduated yesterday, so thank you so much. Mahal na mahal kayo nakin at kung sino man ang naging part ng success ko sa graduation ko, thank you so much. Mahal ko kayong lahat at minsan hindi ako makaabot sa mga live streaming ninyo but still then 'pag hindi ako nakaabot, I need to play those videos in your channel. So, thank you guys. So, eto magtulungan tayo para naman maka-graduate yung susunod. So, si Sigara, this is with love is in grade 2. So guys, we need to help si Sigara, this is with love for her graduation for grade 3. Road to grade 3. So, she has 286 bananas right now. And hopefully this time she'll be graduated for her road to grade 3, guys. Ayan. So, Ma'am, the agriculture is in grade 4. So, hopefully we can add some more para the following day ng live streaming ni Host, madagdagan ulit for her graduation na for grade 5. Ayan, kalahati na lang, ma'am. So, ang banana, lagi kong sinasabi, mas madaling maghanap ng banana kaysa sa worst scenario sa Whitey World na watch hour. So, guys, ayan, we need to help si Sigara Dishes with Love for her road tree para makagraduate siya today. Ayan, so guys, stay tuned lang. Then we will wait for the others to come over. Marami tayong pupunta ngayon hopefully kasi syempre busy pa sila, 'di ba? Saka maaga ako nag-start. Ang alam nila talaga is 7:30 or 8. So stay tuned lang tayo, guys. Maghintay tayo dito. Wala pa si Manong Jukli. Ayan, si Manong Jukli yan, under the sun. Yan, sa kanya yung under the sun. So, mamaya si Gara This is with Love, gagraduate ka ng grade for your road to grade 3. So, maging positibo lang tayo. Ang saging madali talaga, pero ang nahirapan talaga kami yung watch hour. Kasi pag malaki ang watch hour namin ngayon, bukas wala na naman. So, last ano lang, no, nag-stop ako mag-live streaming, nag-download lang ako ng mga movies ko. Kasi nagulat ako, that day is actually, nung day na yun is nasa ano na ako, 500. Pero, still, pagising ko almost 100 plus ang nawala sa akin. Kaya, sabi ko, stop muna ako ng live streaming. I'll do some videos. Yan. So, about sa mga skincare ko. Hopefully, guys, pala, baka iche-change ko yung name ko, then ilalagay ko na lang yung business name ko siguro. Para at mas makilala din ako sa iba. So, hopefully maano ko yes. Yes, guys, let's welcome Jeng Pahara. Shout out ho. Shout out to you, Miss Jeng. Thank you, thank you. Shout out sa lahat, sabi ni Miss Jeng Pahara. Ayan, Miss Jeng, thank you so much for coming to my live streaming tonight. And Sisi Gara, this is with love. And the agricultural and Manay Cecilia Mimaitan is in the house. So do with Mr. A.B. Rashaba. Ayan, kung hindi nyo pa friend. And guys, take note, we need to help Sisi Gara, this is with love for her road to grade 3. So, she has 286 at this moment. So, guys, tulungan natin siya makapag-grade 3 ngayon. Ayan. Tama ka dyan, Sisi, kung ano lagi ginagawa mo at hobby mo, yun ang ilagay mong name sa YT mo. Yes, Sisi, so, may ipapalitan ko siya. So, hopefully by, this weekend, I think, kasi pinag-iisipan ko kung tama ba na palitan ko kasi habang hindi pa namo-monetize, 'di ba? So, i-aano ko na yung name ko na yung Roda's Beauty Care or Skincare. Yan.
iaano ko siya, Roda's Beauty Secrets. Ayan. So, thank you so much. Dalawa kasi ang business name ko. Kasi yung branch ko sa Bicol is that's Roda's Beauty Secret and yung Cavite City ko is Rainbow Touch Salon and Spa. Kasi dalawa siya, spa and facial spa. May salon ako kasi doon. So, yan. Domelan de la Cruz Oliva. Hello, host. Yes, guys. Miss Domelan de la Cruz Oliva is in the house. Shout out ng bongga sa'yo, Sisi. Thank you. Thank you for coming. Ayan, guys. Ayan, so Sisi, may I see your channel? Ayan. So, si Sisi is 1,011. So, 1,011 na si Ma'am Domelan de la Cruz. Yan. Ma'am Domelan de la Cruz, so bukas pa po ako makakapagpanukli. Kaya bukas susuklian kita kasi baka malaglag pa yung banana ko. Pero bukas okay na daw. Pwede na akong magsukli dun sa mga nag-hug sa akin for my graduation yesterday. So, thank you so much. Ayan. So, guys, we need to help Sisi Garades with love for her grade 3. So, tulungan din natin. Thank you so much. Salamat, host. Yes, thank you so much. My pleasure, Ma'am Jomelyn. Domelyn de la Cruz Oliva. Maraming salamat sa pag-intindi. Ayan, kaka-graduate ko lang kasi kahapon. Then, ilang days ako hindi talaga nag-live streaming kasi I need to rest. Tapos, nag-edit ako ng mga videos ko kaya para naman hindi puro live streaming, 'di ba? Baka magalit si lolo. Ayan. Ayan. Sabi ni Ma'am Domelan de la Cruz Oliva, Gara, this is with love. Hello. Yan. Very, Sisi Gara, this is a very legit friend of mine. So, from BFF team, Gara, this is with love is need our support, guys, for her road to grade 3. So, as this moment, she has 286 bananas. So, 86, 87, 88, 89, 90. So, need 14 bananas for her road to grade 3. So, i-help din po natin sila. Manay Cecilia Mimaitan. Ayan, tulungan natin ang ating ka-BFF team, si Sisi Garadisas with Love. Kailangan ng tulong natin. Kaya, need natin siyang tulungan din for her road to grade 3. Okay, so, ayan. Shout out sa'yo. Ayan, shout out ka ni Sisi nga, this is with love. Okay, Marlene Tugadi, hello, tamsak sa Hosi. Thank you so much. Ayan. Miss Jing Pahara playing at Domelan de la Cruz Oliva. Mag-iwan na lang ako ng bakas sa house mo po. Ayan. Sige, mag-iwan lang ng bakas para basta yung, ay guys, reminders, ano po, yung bakas natin, ano natin ha, kung ano yung nakita sa video, yun din ang ating i-comment para hindi basura ni Lulu Whitey, okay? Ayan. So, we have 9 million viewers on my live streaming tonight. So, shout out to everyone. Sabi ni Manay Cecilia Mimaitan, sis, wag ka maglala, matagal na kita kaibigan Garadishes with love. Yes. Marlin Tugadidi, dikitan na. Ayan. So, sige, magdikita na kayo dyan. Sisi Gara Dishes with Love at Cecilia Mimaitan. Tagal na tayo, friend. Yes. So, lahat ng friend basta nasa BFF team, nagka-friend-friend na sila. So, promise, Domelan de la Cruz Oliva, Jeng Pahara, salamat po ng marami. Babalikan ko po yun mamaya. Ayan. So, thank you for the thumbs up, Ma'am Domelin. Thank you so much. Ayan. Sabi ni Miss Marlene Tugadi, Cecilia Mimaitan, playing your video now. Yes, thank you. Thank you, thank you. Ayan. So, shout out to everyone. Shout out to my 8 million viewers, 6 thumbs up of love. Thank you. Maraming salamat sa mga thumbs up ng pagmamahal nyo kay host. Maraming salamat. Ayan. From Miss Domelan de la Cruz Oliva, Malin Tugadi, shout out. Ayan. Malin Tugadi. So guys, paumanhin ha sa lahat na alam ko nandito yung iba
na hindi ko pa nasusuklian. For tomorrow, iisa-isahin ko na kayo at pwede na magsukli si host kasi ano na, pang anong days ko na bukas, pang 3 days ko na naka-graduate ako. So, pwede na akong manukli sa inyo. So, don't you worry. Legit po si host. Isa-isahin ko kayo. Nakasulat kayo sa mahabang papel, back to back. Kaya isa-isahin ko. One step at a time lang. Baka mapalo ako ni lolo, hindi ako makapangisda. Ako lang ang pwedeng isdain. So, guys, be positive. Then i-push natin yung learn how to wait and understand to each other, okay? Kasi hindi naman lahat ng oras ay may panahon tayo kaya kailangan natin maghintay din paminsan-minsan, okay? So let's grow and be positive. Just spread the love that lasts in a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. So guys, positibo lang tayo and don't stress too much on YT World. Enjoy it para maging masaya tayo. 'Di ba minsan buhay na natin yung YT, 'di ba? Yung minsan naaano ka, yung pagod ka sa trabaho but then pag-uwi mo, maaalala mo, ay may YT World pala. Oh, see? Napasaya tayo ng Whitey World. So, keep on enjoying it, guys. Don't take it seriously. So, yan. Sabi ni Miss Domelen Chugadi de la Cruz Oliva. Marlene Tugadi noted po. Salamat ng marami at babalikan ko yun mamaya-maya. Yes, para hindi magkasalubong. Hindi masayang yung mga banana. So, take time. Sabi nga, spend time to love. O yan. So, you need to spend time to love para swak pasok sa banga. Ayan. Sabi ni Marlon Tagadi, Cecilia Mimaitan, I'm done sa'yo. Okay, yan. So, lahat naman na nandito is very legit, guys. So, no worries. They will have you back later kasi yung ano parang iniinit muna nila para sakto din na maaano, mapapasok sa banga. Ayan. So, shout out to everyone. We have 7 million viewers as this moment, guys. Thank you. Ayan, guys. I-help natin si Sisi Gara Desires with Love for her road to grade 3. So, she needs 14 bananas to make it grade 3, guys. So, wag natin ipagkait. I-support din natin siya. Then, by the time na kailangan nyo, nandito lang kami ng BFF team para sumuport sa inyo, guys. So, go on. Joanne and Bonard, pasok na po kayo sa bahay ko. Iwan po ng tamang bakas. Babalikan ko po kayo. Promise po yan. Pasok na please. Pasok na po please. Yes, Mr. I miss Joanne and Bonard. Yan. So, husband and wife rider si Miss Joanne and Bonard. Yan. So, if you are not connected to Miss Joanne and Bonard, kindly be connected, guys. Ayan. Promise Marlene Tugadi, dan ako sa'yo, Domelin de la Cruz Oliva. Ayan. From Manay, Cecilia Mimaitan, Marlon Tugadi, yan. Sisi Gara, this is with love. Yes, guys, love each other. Yan. Cecilia Mimaitan, Joanne and Bonard. Miss Jing Pahara, Dan at AB Rice Saba. Hello, Mr. AB Rice Saba. Are you still in the house? Guys, Mr. AB Rice Sabi is, if I'm not mistaken, he is from India. So, Indiano siya. So, madugo-dugo kanina yung ano natin, ang ilong. Pero I don't know if still in the house. But still, legit din siya kasi nung ako ang naging friend niya. Bali, after 2 days ako binalikan niya talaga. So, take time to wait and be patient lang tayo, guys, no? So, go on. Miss Marlene Tugadi, Joanne and Bonard playing na video mo. Ayan. Manay Cecilia Mimaitan, share our love. Yes, we have to share the love. Kasi minsan hindi mo kakayanin talaga. Kahit sa Bananas Palan, ang dami-daming tao sa White World, but still we need a true friend. A true friend who will always be there for you to support, to understand, and to love you
for the rest of your life. Na kami nga, 'di ba? Kami yung sa BFF team, nagkita-kita lang kami dito sa Whitey World, but still our love and our friendship is growing stronger at going stronger and then stronger, and yung faith, yung tiwala, 'di ba, yung honesty mo sa kanila, yun dapat ang hindi mawala, yung honesty. Kasi kahit mahal mo yung ang isang tao, but then the time will come, it would not last if your honesty is not worth it. So guys, go on and be positive lang. Yeah, we just have to enjoy the whitey world. Don't take it seriously, but enjoy it. Makikita mo talaga, 'di ba? Pagod ka sa trabaho, but still your happiness and your relaxation will be in the whitey world. So guys, go on and be positive. Okay, let's go on reading from Miss Joanne and Bonard. Marlon Tugadidan po. Yes, thank you so much, Miss Joanne and Bonard. Pasok po, iwan ng tamang bakas po. Yes. Um, do the right thing, guys. No need to shout out everything, but do the right thing. Pag may newcomer, check ang channel. Kung hindi pa connected, be connected. Then i-shout out nyo yung name nila dito para mas madali tayo madali tayo yung process natin and to bananas, 'di ba? So, but still, spread the love that lasts in a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day, guys. So go on. Shout out to everyone, guys. Also to Sisi Gara Dishes with Love, guys. Can you do me a favor? Please help Gara Dishes with Love for her road to grade 3. Okay, so Sisi Gara Dishes with Love, ilan na lang ang kulang mo, Sisi? Ilalapag mo from time to time kung ilan na lang ang kulang mo para mag-move on yung banana mo, para maka-grade 3 ka na, para from everyday na mag-LS kami, ipupush natin yan so that you can have your bananas. Okay? From Marlon to Gary. Gara Dishes with Love, playing na ko sa'yo. Abangan mo ng bakas at sana, yes, Miss Marlon Tugadi, Sisi Gara Dishes with Love is from BF15 and she is a legit friend of mine. So don't you worry. Just know how to wait and be patient, guys. Thank you. Thank you for coming. 10 million viewers still in the house. Thank you. Ex Mechanic is in the house, guys. Hello, hello. Thank you so much. Hello, host. Congrats. Yes, thank you also, Ex Mechanic. You are part of my 1,000 bananas. Thank you. My pleasure. Thank you for the love sa lahat na nandito. 'Di ba? Okay. Oh my God, let's welcome my kababayan, Sisi Jeneline Hizol is in the house, guys. So, monetize po ang channel ni Kabayan Jeneline Hizol, guys. So, if you are going to visit her channel rather, don't skip the ads, guys, please, because yan lang yung pinaka-support natin kay Kabayan Jeneline Hizol. Yan. So guys, ayan, kung hindi nyo pa kapamilya si Miss Jeneline Hizol, yan, basta wag nyong ihahawi ang harang, ha, guys. Ano na siya, monetize ang channel ni Miss Jeneline Hizol. Thank you for the visit, Sisi Jeneline Hizol. Maraming salamat. My pleasure po. Dinalaw mo ako sa live streaming ko. Ayan, kung hi Fachoy everyone. Okay, from Miss Marlon Tugari, ex-mechanic playing ako sa'yo. Yes, thank you so much. Very legit si ex-mechanic. Thank you so much, bro. Thank you, everyone. Miss Jeneline Hizol, it's an awesome time that you have been here in my live streaming. Thank you so much for the love. Thank you so much for the support also. You are part of my graduation yesterday. Thank you, thank you. Ayan, Miss Joanne Bonard. Gara Desert with Love, Dan. Yes, thank you. Yes, shout out to you, Sisi. Gara Desert with Love.
Joanne and Bernard, pasok na po kayo sa bahay. Yes, it is. Papasok sila. Basta may tamang bakas. Ayan. Let's also welcome Lynn Legaspi 28. Hello po. Good PM. Yes, good evening to you, Miss Lynn Legaspi 28. Welcome to my live streaming. Shout out ng bongga sa iyo, Sisi. Yan. Ex-mechanic, no worries, pumunta sa bahay ko, mag-iwan lang ng tamang pagkain, isauli ko rin lagayan. Thank you. Yes. O, di ba yan? Si ex-mechanic. What a word. Okay, let's go on. Maralan Tugade, Jing Pahara OTW na ako sa'yo. Iwan ko lang tamang bakas, pakibisita na din. Yes. Jing Pahara, shout out Domelan de la Cruz Soliva. So guys, Jenalan Hezol is in the house. Jenalan Hezol channel is a monetized channel, guys. So if you're going to visit her channel, please don't skip the ads. Yan lang ang isusupport natin sa kanya. We've been there nung tayo ay hindi pa nakakapag-bananas. Nandoon tayo sa kanyang lahat. Sinuport din niya tayo, di ba? So, marami siyang in-spread na knowledge para maging open-minded tayo sa YT world. So, for this time, we need our support, guys. So, please support the channel of Miss Jenaline Hizol. Monetized channel, guys. So, don't skip the ads. Okay? So, shout out to you, Miss Jenaline Hizol. Thank you for coming. Hey, yan. So, let's go on. From Sisi Gara, this is with love. Joanne and Bonar, dumana ako sa bahay mo. Nagdala ako ng pagkain, iniwan ko sa misa mo. Ayan, Joanne and Bonar, Gara, this is with love is done to you. So, Sisi Gara, this is with love. Ilan pa ang kulang? So, ipag-graduate natin si Sisi Gara Dishes with Love ngayon for her road to grade 3, guys. So, kindly support, do me a favor na makagraduate din siya for grade 3. Thank you for the support. Thank you, 9 million viewers. 7 million thumbs up of love to Ate Bicolana. Maraming salamat. Ayan. Marlon Tugadi, Jing Pahar playing Chinese Kalamansi, abangan mo ng bakas ko at pakibalikan mo ako. Salamat. Ayan. Sabi ni Agriculture, kumain ka na, host? Yes, nag-ano ako parang early dinner ako kanina bago ako nag-start. So, busog pa si host. Thank you so much for the concern, the CC, the Agriculture. So, guys, thank you so much. Thank you so much sa inyo dahil nandito kayo sa akin ngayon at sinuport na mo yun na naman ang aking live streaming. Ayan. So, mahaba-haba tayo, di ba? Nabasa nyo yung ano ko? Yung, di ba yung title natin ngayon is Take Your Time, Recharge, Come Back Stronger. O, di ba? When you are tired, just relax and take it easy, di ba? So, i-recharge yung self nyo. Mag-shopping kayo or kung anong gagawin nyo. Outing, mag-swimming kayo. Then, come back to the whitey world much stronger. Di ba? O, may power tayo ngayon. Di ba? Nagpahinga ako ilang araw. So, it's okay. Worth it naman. So, guys, shout out to everyone. Shout out to Miss Jenaline Hizol. Yan. Shout out to you, the Agriculturo. Big shout out, Marlin Tugadi. To my BFF10, big shout out to you. Thank you for all the support. Gara Desas with Love. Gandang Honey. Darna Alec OFW. Manay Cecilia Mimaytan. Okay, thank you also to Mr. X Mechanic. Thank you for coming, Miss Joanne and Bonnard. Thank you. And thank you also to AB Raizaba. Yeah, thank you so much for coming over. Okay, so guys, Miss Domelan de la Cruz Oliva is still in the house, guys. So if you are not connected to each other, guys, be connected. Okay, shout out to you. May J. Chris channel. Good eve po, host. Yes, good evening to you, Mr. My J. Chris channel, guys. If you are not connected to Mr.
my J. Chris channel, be connected. Ayan. So, thank you for coming, Mr. J. Chris channel. Okay, Miss, from CC Gara, this is with love. At may J. Chris channel, shout out sa'yo. From Miss Jing Pahara, shout out at Lynn Legaspi 28, dan sa'yo. So, Miss Lynn Legaspi, hindi ko na i-shoutout kanina, sorry. Ayan, Miss Lynn Legaspi 28 is still in the house, guys. Thank you so much. Malin Tugadi, the agriculturo. Playing ako sa video mo, pakibalik ka na lang, makikita ko ang tamang bakas. Yes, basta may bakas, makikita nyo. So guys, we have to use our common sense and the whitey world. Once na shinout out kayo, either tapos na or talagang nagpapansin lang sa'yo na hindi pa kayo connected sa isa't isa. So guys, na kindly spread the love. Ayan, mag-friend-friend tayo dito para at least dumami ang mga banana at makagraduate na din kayo. So guys, we need to help Gara Desers with Love for her road to grade 3, guys. Okay? Miss Marlene Tugadi, the agriculture playing ako sa video mo, pakibalik ka na lang, makikita ko ang tamang bakas. Yes, Mamita Gandara is in the house. Mami, thank you so much for the love. So, Mamita Gandara is in the house. Hello, Bebe. Yes, good evening, Mamita. Thank you, thank you. Ayan, si Mamita, graduate ako sa unang pagkakataon sa kanya. But still, 2 beses ako graduate. Kahapon, graduate ulit ako. Ayan. Kasi kinain ni Lolo, nagutom siguro si Lolo ng midnight, kinain lahat ang aking banana. So, still going. Ayan, si Mamita Gandara, if you are not connected, she is also doing her live streaming rather. So, kindly be connected to Mamita Gandara. Evening, B. Yes, thank you for coming, Mamita, and the support. Maraming salamat. Ayan. Kamanok TV is in the house. Ayan na ang manok ng bayan. Nasa bahay ni Ate Bicolana. Thank you so much, Mr. Kamanok TV. Shout out and thumbs up. Thank you for the thumbs up, Mr. Kamanok TV. Mamita Gandara, nalagasan ka no? Yes po, Mamita. Si almost 28 bananas po ang nalaglag sa akin. But still, na ano naman po namin kahapon. So as this moment, I have 1,016. So, hindi na gumalaw ang banana ko. Yesterday, saka ngayon, hindi na siya gumalaw, hindi na naglaga. So, meaning, graduate na talaga siguro ako, Mamita. So, thank you for all the support, guys, diba? So, you are part of my graduation. Lahat kayo. Thank you, everyone. Sabi ni Mr. X Mechanic, guys, sa di ko pa napuntahan, unahan ko na kayo. Mag-iwan lang ako ng pagkain sa misa nyo. Thank you. Yes. Mr. May J. Chris channel at X Mechanic, na po ako sa'yo. Pakibalik na lang po. Yes, okay. Miss Marilyn Tugadi, Gara Dishes, nakadikit na ko sa'yo. Pakibalikan ako. Yes, Miss Marlene Tugadi. Kamanok TV, padala naman po. Bigyan ko agad kayo ng manok. Yes, ang mga walang ulam, puntahan si Kamanok TV. May fried chicken na naman siya. From Mamita Gandara, binantayan kita, BPM ako agad kila Jello para mapunan ang naglagas. Yes po, nagbigay din po. Umattend ako actually kay Alias TV Mamita yesterday, but then naka-busy ako that time kasi may pasyente po ako kahapon na nag-undergo yung patient to skin peeling, kaya hindi ko maiwan-iwan. So, naka-busy ako. But then, yung friend ko po, yun, niya ako talaga. So, bali, yung friend ko din, malaking tulong din po sa BFF team. Yung nakadagdag. So, maraming salamat again, guys, sa lahat ng parte ng kaginawaan ko sa kasagingan. Maraming salamat. Ay, salamat. Yes po, Mamita. Okay. So, Mamita, thank you so much. Miss Jing Pahara, shout out my J. Chris channel, Dan. Ayan.
From Kamanok TV, yung wala pong ulam dyan, may manok po sa bahay. Yes, manok-manok kayo dyan, fried chicken na. Ayan. Kay Manok TV, manok na pula. From Mamita Gandara, naku, nagputol-putol busis mo. Yes po, Mamita, kasi pag ganitong yung channel, ay yung, ano tawag doon? Yung internet kasi minsan nagpa-fluctuate yung signal niya. Kaya hindi natin maiwasan, gano'n talaga sa Pilipinas, 'di ba? Mr. J. Chris Channel at Jing Pahara, tapos na po ako sa'yo. Sabi naman ni Marlen Tugadi, Kamanok TV, playing na ko sa'yo, pakibalik ka na lang yung bakas. Okay, guys. Guys, Jenalyn Hesol is still in the house. So, monetize po ang kanyang channel, guys, ni Miss Jenalyn Hizol. So, kung bibisitahin niyo po si Miss Jenalyn Hizol, wag naman po natin i-skip yung kanyang harang, ha? Wag niyong hawiin, antayin niyong matapos baka kayo pumasok sa bahay niya kasi iyan lang po ang mai-support natin sa kanya dahil sintabo lang naman po ang kanyang iniipon ngayon para malaking mabigyan din natin siya ng support dun sa kanyang harang. So, darating din tayo dyan, guys. So, sabi nga, give and take lang tayo ngayon. So, ibigay na natin yung support natin sa kanya. So, thank you for the understanding, guys. So, let's go, let's grow, and be positive. Spread the love that lasts in a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. Okay? Ganon tayo. So, love, love, love. Ganito ang aking attire kasi malamig sa Baguio. Sobrang lumamig ang ngayon. Ang panahon sa Baguio. Pag ganitong man talaga, nagdodoble, nagtitriple ang lamig. Okay? Let's go on to Master Magic Curse Channel at Jing Pahara. Tapos na po ako sa'yo. Sa Marlon Tugadi, Kamanok TV playing na. Ayan. So, Magic Curse Channel at Mamita Gandara, shout out po sa'yo. Ayan. Mamita Gandara, oo, yan din problema ko pag mag-ilis para na nabutahing mga LS. Yes, baga 'di ba, Mamita, kung hindi pumunta si Aling Ikot nandiyan, 'di ba? Ikot ng ikot na walang hanggan. Guys, let's welcome Kuya Pogs. Hi, host. Hello to you, Mr. Kuya Pogs is in the house, guys. Kung hindi pa kayo ka-friend, kapamilya, magpaampon na kayo kay Kuya Pogs. Ayan, ampunin nyo na or magpaampon kayo sa kanya. Ayan. So, guys, nananabutahin na naman si Aling Rokring. Kuya Pogs, guys, unahan ko na po kayo. Pabalik na lang po, ha? Yes. Yes po, Kuya Pogs. Mag-iwan lang tamang bakas. Yung bakas lang natin, yung naaayon sa video na pinapanood. Wag yung lumangoy. Ang kinoment nyo ay sumayaw. Yan, basura yan ni Lulo. From Mr. X Mechanic, sa pumunta sa bahay, inisa-isa ko kayo. No worries. Thank you. Yes, Mr. X Mechanic. Ayan, Mas Marilyn Tugadi, Mamita Gandara, pakibalikan na po. Nag-iwan ako ng bakas. Miss Marilyn Tugadi, just wait. And later on, makikita mo na nagbakas din sila sa bahay nila. Ayan, okay, thank you. Tuan Lam. Yes, Mr. Chuan Lam is all the way from Korea. Are you, if I'm not mistaken, Mr. Chuan Lam TV? Pikolana, hello my friend. Hello to you, Kong Hai Fat Choi, Mr. Chuan Lam TV. Ni hao ma. Okay, thank you, Mr. Chuan Lam TV is in the house, guys. If you are not connected to Mr. Chuan Lam TV, please be connected. Okay. Marlon Tugadi, Kuya Pogs, dikit na ko sa'yo. Mr. Magic Chris Channel at Mamita Gandara. Ayan. Jing Fahara, shout out Mamita Gandara Dan. Magic Chris Channel at Mamita Gandara. Tapos na po ako sa'yo. Yes. Domalen de la Cruz Oliva, shout out po sa lahat. Yes. Thank you so much for the shout out. Mr. Major Chris Channel at Marlon Tugadi, na po kita kanina. Ayan. So, i-check nyo yung mga bakas
then hug them back. Okay? Do the right thing, guys. Let's go, let's grow, and be positive. Okay? So, from Mamita Gandara at Nualin Tugadi, tapos na ko sa'yo. Okay, Mr. Tuamlam TV. Hi, Donel Domelin de la Cruz. Ayan. Ex-mechanic. Minsan nata traffic ang notification sa bakas, guys. Yes, but we learn, guys, 'di ba? Kung may traffic sa EDSA sa Whitey World, mayroon din, may traffic din talaga. So, 'di ba, hindi natin 'yan maiiwasan throughout the Whitey World, mayroong traffic. So, learn how to wait and be patient, guys. If you love your family, if you love your friends, you know how to wait. 'Di ba? Kasi mahirap naman yun, you keep on your shouting and shouting and shouting, but then still nalilate pa yung yung bakas. Unless na kung ang friend mo ay shinout out mo at may common sense, ginamit niya ang common sense niya, that's the time. Pupuntahan ka, dadalawin ka. So guys, i-wait lang po natin. Ano po? Matuto tayong wait, so thank you so much for my 12 million viewers. Thank you so much, guys. For those who not yet give their thumbs up to the host, please give me your thumbs up, guys. I love you all and thank you for all the support. Yes. Ex-mechanic, minsan traffic, yes. Jing Pahara, Kamanok TV Don, WH lang tayo kasi dikit na po kita. Yes, o, di ba? Pag dikit na, pili na lang ng isang video, then play again para sa WH. So, very nice move, Miss Jing Pahara. Thank you, thank you. Chuan Lam TV. Marlene Tugadi, Tuan Lam TV player your video, please check my heart there. Okay. Tuan Lam TV, okay. Hello, Marlene Tugadi. Yes, Mr. Tuan Lam TV, uh, Miss Marlene Tugadi is done to you. So kindly check her footprints and hug her back. Okay. Thank you so much for that time. I spent time to be on my live streaming, Mr. Tuan Lam T. Sheshe. Thank you so much. Okay, so naka-hide na. Tumanlam TV, thanks you, Marlene Tugadi. Okay, thank you, Mr. Tuanlam TV. Okay, Tuanlam TV. So, Mr. Tuanlam TV is in grade 8. So, kalahati na, 851. So, she could be on her road to grade 9. So, guys, keep on moving. Let's also support Gara Dishes with Love for her road to grade 3. Kunti lang po yung ano niya kanina is 14 bananas to make it grade 3, guys. Kindly do me a favor to help CC Gara Dishes with Love from BFF team. Shout out to everyone. Kung mayroon dyan from Oragon team, Bicol region, shout out to everyone, mga ka-Oragon. Okay, thank you, thank you. Mamita, shout out to you. I love you always. And CC, Jenalyn Hesol also from Bicol. Shout out ng bongga sa iyo si Miss Jenalyn Hesol. Congrats. Congrats sa iyo dahil monetize na ang channel niya. Okay, thank you, thank you. Sabi ni Mami Tagandara at may J-Chris Channel, nakatabig na kita, be. Ayan, natabig ka na, be. Sabi ni Mami Tagandara. Ayan. So, nagla-live streaming din si Mami Tagandara, guys. Support din natin siya during her live streaming. Okay? So, let's go, let's grow, and be positive. Spread the love that lasts in a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. If you are tired, just take your time, recharge, and come back stronger. Okay, guys? So take my words, write it down, and we will motivate to each other, guys. Yan, 'di ba? So, 'pag ang iba nanghihina na, siyempre may isang friend na mas malakas, siya yung nagmo-motivate sa kanya kasi we are one here, we are one big family and Whitey World. So, kindly support
to each other. Okay? Thank you. Kahit nasa iba-ibang grupo tayo, but then still, we support each other. So, thank you for the love and support. Thank you. Thank you, guys. So, from Master X Mechanic. Basta nag-iwan lang ako ng pagkain sa mesa nyo, guys. Si Kuna isahin, i-shout out, diba? Yes. So, si X Mechanic ganun talaga. Once na inunahan kanila, yan, tumpak na tumpak at kapit na kapit ang kanyang bakas. So, guys, alams nyo na yan. Use our common sense, diba? Common sense lang eh. Wala na ako ibang masabing is exact word on how to do it the right thing and the right world, but common sense. Okay, so guys, let's go on to Mustard Magic Chris channel. At Kuya Pogs, nabisita ko na ang bahay mo, idol. Nag-iwan na ako ng magandang bakas doon. Yes, thank you, Mr. Magic Chris channel. From Kuya Pogs, guys, sa mga pinuntahan ko, pabalik naman sa nauna sa akin. Sure, may balik tamang nood para po hindi sayang. Yes, thank you so much. Okay, wait lang ha. Dito na yung husband ko. Open ko lang yung door. Ano na lang sila. Ay, kunti na lang. Nanginis na ang iba. So, guys, go on tayo, guys. Ayan. So, saan na tayo nag-start? So, Kuya, ayan si Kuya Pogs, guys. May mga inunahan na siya. So, ay alams na, di ba? So, do the right thing, guys. Chuan Lam TV, thanks, host. You're welcome. You're very much welcome, Mr. Chuan Lam TV. So, Mr. Chuan Lam TV, from what country are you come from? Sisigara, this is with love at Martin Tugadi. Papunta ni rin ako sa bahay mo. Ayan, so let's welcome Joni. Hi! Hello to you, Joni. Welcome to my live streaming. Ayan. Tuamlam TV, hello Kuya Pogs. Tuamlam TV, hi Joni. So, thank you for my 10 million viewers. Thank you so much for staying on my live streaming, guys. Maraming salamat. Mamita Gandara at Jing Pahara, nakadikit na mi sa padir mo. Ayan. So, thank you so much. Maraming salamat sa pagmamahalan nyo dyan, guys. So, kindly also support Gara Dishes with Love for her road to grade 3, guys. Okay? Check natin kung ilan na nga si Sisi Gara Dishes with Love, 89. So, needs 11 bananas more to go for Sisi Gara Dishes with Love. Okay? Yay! Malapit na. Graduating sa grade 3. Thank you. Okay, Tuan Lam TV, Mamita Gandara, hello to you. Hello to you. Hello to you, Mamita. Sabi ni Mr. Tuan Lam TV. Tuan Lam TV. Ni hao ma. So guys, thank you so much. Tomorrow's the start of the celebration. Kong Hai Fat Choy, everyone. Okay. So spread the love that lasts in a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. So be positive lang tayo, guys. Learn how to be patient. Learn how to wait. And learn how to give. Okay? Pag hindi bumalik, di ba ang iba sabi, ay, inano ko siya, but then hindi bumalik. It's okay, guys. Di ba? Hayaan nyo na. Don't keep on telling someone na hindi bumalik or hindi naghagba kasi at as long as na nakatulong ka sa kanyang pangangailangan sa banana, it's okay. So, it is better to give than to receive, rather. Okay?
Sabi ni Master Kuya Pugi, Chuan Lam TV done to you, my friend. Okay, so shout out to you, Mr. Chuan Lam TV. Kuya Pogs is already done to you. Okay, thank you so much. So, Mr. Chuan Lam TV, thanks. At Kuya Pogs, done po. Ayan. So, Kuya Pogs, done po. Ayan. So, Mr. Chuan Lam TV, taga Pilipinas ka ba? Khối Nam Chào Non Du Ban Cứ Quay Tao Yu. Qua thôi. Kết nối. Hi, Korean. This Mr. Tuan Lam TV, I see your channel. So, are you a Korean? Korean. He is speaking Cantonese. Okay. So, Sisi Gara, this is with love at Marlon Tugadi. Dumaan ako sa bahay mo para ibalik ang iyong sukli. Ayan, Miss Marlon Tugadi. Ayan na si Sisi Gara, this is with love. So, guys, wag lang kayo magmadali na pag nagbakas kayo at tumapi kayo ay agad mababalikan, no? Just take a little more minutes bago sila magsukli para at least naman ay pasok sa banga, hindi mababasura. Basta, yung comment nyo is yung ah, based dun sa pinanood nyo, hindi yung lihis dun sa video nyo. Kasi kahit tumapi kayo at yung comment mo naman ay mababasura, sayang po, 'di ba? So, mag-comment lang tayo na naaayon sa video. So, thank you so much, guys. Ayan. Mr. Joni at Tuan Lam TV, hi. Ayan. So, Tuan Lam TV, okay yo. Okay you at Johnny done to you. Okay. See, thank you. Done na daw siya sa'yo, Mr. Tuan Lam TV. Ayan. So, si Mr. Tuan Lam TV is from Korea. Giao Lô Hok Yo. Giao Lô Hok Hoi. Giao Lô Hok Hoi. Okay. So, okay, thank you. From Mamita Gandara at Gara Dishes with Love. Tapos na nakapirito ng daing na bango sa'yo. Yes, okay. Sabi ni Sisi Gara Dishes with Love. At Kuya Pog, shout out sa'yo. Maya punta ako sa bahay mo. May tinatapos lang ako. So guys, Sisi Gara Dishes with Love is in the office right now. So later, she will hug you back. Okay? So unahan na lang natin siya. Then mamaya. So keep on. Mag-wait lang tayo guys. Then through ano naman siya. Very legit friend of mine. Si Sisi Gara Dishes with Love. All the way from BFF team. Okay. So, Kuya Pogs at Mamita Gandara, Gara Dishes with Love, at Marlon Tugadi at Jing Pahara. Guys, galing na ako sa inyo. Ayan, inunahan kayo guys ni Kuya Pogs. So, thank you so much. Gara Dishes with Love, Mamita Gandara, maya dadaan ako sa bahay mo. Okay? Kuya Pogs, okay lang po. Yes, thank you so much Kuya Pogs for the understanding and yung patient mo sa paghintay kasi gano'n naman talaga po, 'di ba? Huwag tayong magmadali. We are not in a hurry, guys. So, malayo ang lalakbayin natin sa Whitey World. Nakabanana ka na nga, but still, the worst scenario in Whitey World is the watch hour. Kaya, huwag tayong magmadali. I-enjoy lang natin ang Whitey World para hindi tayo ma-stress. Okay? So, Johnny at Chuan Lam TV Dan. Ayan. Nasuklian na niya. So, guys, go on tayo. Thank you. So, mga hindi pa nagtatamsak, pakitamsak naman si Ate Bicolana. Thank you for the tamsak of love, ha? Salamat sa inyo. Nandito kayo ngayong gabi. Ayan, na-miss ko kayong lahat sa ilang araw na hindi tayo nag-live streaming but still, nandito kayo, dinalaw niyo ako. Maraming salamat. Shout out also, Janelle Hezol is in the house, guys. Ayan, monetize ang channel na.
Kaya wag niyong i-skip ang kanyang harang. So, go on. Shout out everyone. Shout out to my BFF team. Gara Dishes with Love. Gandang Honey. Darna Alec OFW. Cecilia Mimaitan, thank you. Shout out to Mr. Lane Legaspi 28, Juan Lam TV, Joni, Kuya Pogs. Thank you. Big shout out to you, Mamita Gandara. Thank you. I love you, Mommy. Thank you for coming. Send a big shout out to you, Mr. Chuan Lam TV. Okay? Thank you sa lahat. Ayan, si Kamanok TV is in the house. Thank you so much. Maraming salamat. X-Mechanic. Shout out to you, Mr. X-Mechanic. Maraming salamat. Very supportive ka talaga kahit saan sulok ng mundo nandoon ka namin makikita ka talaga namin sa live streaming. Maraming salamat sa iyo. Ayan, so sino pang hindi ko na shout out guys? Miss Jing Pahara, shout out to you Sisi. Thank you, thank you. The Agriculturo, as always, thank you ma'am. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta kay Bicolana Ko Vlog. Thank you, thank you. Ayan, Magic Grace Channel. Thank you so much. Maraming salamat. Domelen de la Cruz Oliva. Thank you so much. Ayan. So, magmahalan tayo, guys. Ayan. Saglit lang, kukuha ako ng tubig ko. Ayan. So, let's go further. Okay, ayan. Sabi ni Miss Lynn Legaspi 28, dan tamsak na po sa iyo, host. Yes, thank you so much, Miss Lynn Legaspi 28. Thank you, Lynn Legaspi. Are you from Bicol? Ma'am Lynn Legaspi? Taga Bicol ka din? Taga saan ka po? Ex-mechanic ay salamat, may nagsukli din sana after 2 weeks. O, di ba? Yan si Mr. Ex-mechanic. Whether it takes a month, a weeks, ayan, naghihintay pa rin siya. So, no worries guys. Ganun lang talaga. Minsan kasi traffic talaga yung mga bakas natin. Minsan late talaga silang dumating. So, ako din minsan, kaya sabi ko nga, di ba, ipagpaumanhin nyo dun sa mga nandito na hindi ko nasuklian ng 2 araw ngayon. So, bukas po pwede na po ako pwede na po ako magsukli sa inyo. Maraming salamat. You are part of my 1,000 bananas. So, maraming salamat sa suporta. So, andito po yung listahan. Ang haba. Meron pa dun sa isa. Kaya, iisa-isahin ko kayo sa bukas. So, one step at a time lang tayo. Baka mapalo tayo ni Lolo. So, we have also to follow the rules. Yan, kung anong sinasabi ni Lolo Whitey, sundin natin yon kasi doon tayo pare-parehas mag-grow. Okay? So, guys, let's welcome Ma'am Rosan Adams is in the house. Thank you so much, Ma'am. Maraming salamat sa iyo. Nandito ka na naman sa bahay ko ngayon. Na-miss po kita kasi alam ko na-miss nyo din ako ilang araw. Hindi ako nakapag-live stream pero my pleasure po talaga na nandito kayo. Thank you so much, Ma'am Rosan Adams. Hello everyone from all the way from Australia. Ma'am Rosan Adams is in the house, guys. Ayan, kung hindi pa nyo kapamilya, kaibigan si Ma'am Rosan Adams, magpaampon kayo or ampunin nyo na si Ma'am. Ayan. So, Ma'am Rosan Adams is in the house. Thank you, Ma'am. From Johnny Rosan Adams, hi. Shout out sa'yo. Mamita Gandara at Wamlam TV, down to you guys. Okay? Sisi Garadisha should love up Kuya Pogs. Dumaan na ako sa bahay mo para maibalik yung sukli mo. Taga Shara ka pala, Brad. Ayan.
So, magkalapit yata kayo Gara Dishes with Love. Rosan Adams, ex-mechanics, dan na kita. Ayan. Gara Dishes with Love at Mamita Gandara, be, pupuntahan kita dyan sa bahay mo pagbuksan mo ako. Ayan. Chuan Lam TV, okay you. At Mamita Gandara, done to you. Yes, thank you. Is still in the house, Mr. Chuan Lam TV. Mr. Chuan Lam TV, where are you from? Where are you from, Mr. Chuan Lam TV? So that we can shout out here your country. Ma'am Rosan Adams is from all the way from Australia. Ayan. Sabi ni Ma'am Rosan Adams, ampunin nyo ako, naka-iPhone lang ako. Ayan. Si Ma'am Rosan Adams is a very, very legit friend. Kaya unahan nyo na guys. So mamaya yan talaga. Pag once na nag-attend siya ng live streaming. Kasi very busy din siya. Busy din kasi si Ma'am Rosan Adams. So, kaya pag nagre-attend siya ng live streaming, gabi siya or the following day siya talaga nagbabalik. So, guys, wag kayong magdalawang isip. Mahalin nyo ng todo at bongga si Ma'am Rosan Adams. Okay? So, Gara, this is with love. Ilan pa ba para sa graduation mo sa grade 3? Okay, guys. 10 more. Oh, wow. Guys, Mr. Tuan Lam TV is from Vietnam. Okay, Vietnamese. So Mr. Tuan Lam TV, guys, is a Vietnamese. He is from Vietnam. Thank you so much for coming to my live streaming, Mr. Tuan Lam TV. And thank you for the friendship and support. Thank you. Miss Marlene Tugadi, Rosan Adams playing. Yes, Miss Marlene Tugadi. Yan, mahalin natin si Ma'am Rosan Adams. She is all the way from Australia. Thank you. Thank you guys. So shout out to my 10 million viewers. Thank you. 12 million thumbs up of love. Thank you so much. Ayan. From yes, Domalin de la Cruz Oliva. Shout out Tuan Lam TV. From Mamita Gandara at Kuya Pogs, nayapos na kita ha. Ayan. Niyapos talaga ng todo. Mamita. Ayan, si Mamita. Si Mamita pag nagla-live streaming masaya. O, diba, Mamita? Masaya siya. Masaya din siya mag-live streaming. Very ano siya. Anong tawag doon? Yung very down to earth din siya mag-live stream. So, ayan, sabi ni Ma'am Rosan Adams, tamsak din na. Thank you for the love of tamsak, Ma'am Rosan Adams. Thank you so much for coming to my live streaming again. As always naman, pag may live streaming ako, nandito si Ma'am Rosan Adams. Maraming salamat. Tuan Lam TV, say Donalyn de la Cruz. Say, at Donalyn de la Cruz, shout out. Yes, thank you. Donalyn, shout out daw, sabi ni Mr. Tuan Lam TV. Okay. So, Mr. Tuan Lam TV, I will hug you back later after my live streaming. Okay, Mr. Tuan Lam TV. So, go lang guys. Shout out to everyone. Big shout out sa lahat-lahat na nandito. Maraming salamat. Chuan Lam TV. Chuan Lam TV. Okay. So later on. So guys, let's grow and be positive. Okay. So we have to spread the love that lasts in a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. So enjoy the whitey world, guys. Okay, so magmahala ng tunay. 'Di ba? Marami tayong naging kaibigan sa whitey world eh.
So, from Miss Marlene Tugadi, Johnny Donny playing pa palibalik ang bakas ko. Ayan. So, Johnny, okay na nandoon na sa'yo si Miss Marlene Tugadi. Okay, so shout out everyone. Shout out to Miss Marlene Tugadi, Chuan Lam TV. Big shout out to you, Mom Rosen Adams. And a love of shout out to Mamita Gandara, Miss Domelin de la Cruz. Ayan, thank you so much, Marlene Tugadi. Thank you from my BFF team, Gara Dishes with Love, Darna Alec OFW. Gandang Honey and Manay Cecilia Mimay Tan. Thank you also Joni, Kuya Pogs. Thank you so much. Big thank you and a big shout out to you, Mr. X Mechanics. Thank you so much. Kamanok TV, thank you. Miss Len Legaspi 28, thank you so much. Ayan. So, sino pang hindi ko nabasa? Okay, so thank you also to Miss Jeneline Hizol. Thank you so much for coming. Maraming salamat. Okay, May J. Chris Channel. Thank you so much for coming to my live streaming tonight. Thank you. Thank you, bro. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. Ayan, sa mga support nyo. Maraming salamat. So, let's go. Ayan. Sisi Gara Dishes with Love, Mamita Gandara, salamat be at pinagbuksan mo ako sa bahay mo at nag-enjoy ako sa kwentuhan natin. Ayan. Shout out! Ayan, still, in the house, Baggy Boy. Shout out to all of you. Okay? Sisi Gara Dishes with Love at Lindigas with 28. Hello, Maya. Dan ako sa bahay mo. Yes, thank you. Chuan Lam TV. I'm happy to talk to you all. Yes, likewise, Mr. Chuan Lam TV. We appreciate your presence and my live stream, and we are also happy to be one of your friends in the YT world. So a big welcome to you, Mr. Tuan Lam TV, all the way from Vietnam. Okay, thank you, thank you. Mamita Gandara, Gara Dishes, nakakatuwa ka mag-comment. I love it. Oh yes, di ba? Benga, Mamita. Benga, di ba? Si Sisi Gara Dishes with love. Okay. Marlon Tugadi, Lynn Ligaspi 28. I'm done sa'yo. Yes, ayan. Big shout out. Thank you, thank you. Mamita Gandaran ako, may bisita ka na host si Aling Luding. Yes. Aling Luding is in the house. Big shout out to you. Wag mo akong wag mo akong guguluhin. Ayan. So, hopefully, sa akin kasi hindi naman po naglo-loading. Baka sa inyo lang po, sa mga viewers ko, naglo-loading sa inyo. Pero sa akin po hindi. Okay po ang ano natin ngayon dito sa Baguio. Okay. Naku, tuloy lang ang LS. Yes, tuloy lang tayo kahit mag-ikot-ikot si Aling Luding. Hayaan natin siyang mahilo dyan. Okay, Mamita Gandara, support lang kay host. Yes, thank you so much, Mamita. I love you always, Mamita. Okay, Mamita Gandara, Chuan Lam, you are welcome here in the Philippines. Ayan, ganyan magmahal ang Pinoy. Diba? Ayan, Mr. X Mechanic, dinikitan ko kayo lahat kahit wala pa kayong baka sa bahay ko at yung lumiit sa akin, iniisa-isa ko na. Ayan, ganyan magmahal si Mr. X Mechanic. Maano talaga siya, yung pag nagbigay siya ng pagmamahal, todong-todo. Ayan. Shout out to Ma'am Luding. Haha. Kaloka talaga si ex-mechanic naman. Diyos ko, Maria Marimar, si Aling Luding, nandito na yata. Umaatake. Sisi Gara Dishes with Love, Mamita Gandara, thank you, be. Ganon talaga, be. Para hindi tayo masipa ni Lolo namin. Okay, diba? So, guys, don't comment any emojis, caps locks, and numbers. Oh. Sisi Gara Dishes with Love, o ano na? Kumusta ang banana? Graduate na ba sa grade 3?
Okay, so shout out everyone for my 10 million viewers. Thank you, thank you. Ayan, mahaba pa ang pagsasamahan natin, kaya go lang tayo ng go. Okay. Marlon Tugadi, Lynn Ligaspi, dan ako sa'yo. Ayan. So, guys, yung mga words na ayaw ni Lolo, wag natin gagawin. Ano, malaki ang ano nun. Malaki ang effect natin sa bawat isa sa atin, di ba? Kasi ang iba magko-comment, ano yan? New friend here, new subscriber. Ayan, pakidikitan ako, pakibalikan ako. Yun, ang labas, nasa spam lahat. Okay? So guys, watch out our comments. Be at maging aware tayo sa lahat ng gusto. Just follow the rules and regulation in the white world and we will grow fairly to each other. Walang maiwan, puro tayong nasa taas. Okay, so Mr. Chuan Lam TV, thanks you, Mamita Gandara. Thanks, my friend. Yes, you're always welcome here, Mr. Chuan Lam TV. Okay, Marlon Tugadi, Baguio Boy, dan ako sa'yo. Pakicheck ng bakas. Yes, Marlon Tugadi. Later po, dahil kumakain lang po si Mr. Baguio Boy. Kaya mamaya, iriris ba kanya? Mamaya po. Okay, so take time to wait and be patient, guys. So sabi nga, spend time to love para doon natin nakukuha yung naghintay tayo, natuto tayong maghintay at umunawa at yung pasensya na lang natin malaking bagay yung pasensya, di ba? Oo. So, ganon. Okay, let's welcome Miss Sue World and Adventure is in the house. Sue World Adventure, hi classmate, host. Shout out sa lahat. Thank you so much. So, Sue's Adventure, World Adventure. Yes, mangisda ka. Sige, sige. Okay. No problemo. Okay lang. Ayan, si Jesus World and Adventure. Hi, classmate. Ayan, si Jesus Adventure is in the house, guys. So, kung hindi nyo pa kapamilya, i-ano na lang natin. Okay, so, we need 9. We need 9 bananas for the road to grade 3 ni Sisi Gara Dishes with Love. Ayan, 9 pa Sisi para tungtong ako sa grade 3. Ayan. So, 9 bananas. Guys, do me a favor. Yan, help natin na makagraduate na siya. For the road to grade 3, Sigara Desert with Love. Ayan, siyampa. Kailangan natin anuhin. Ayan. Sabi ni Mr. Chuan Lam TV, hi Zoo's World and Adventure. Ayan. Gara Dishes with Love at Zoo's World and Adventure. Shout out sa iyo. Ayan. So, magmahalan tayo. Nandito lang tayo. Mahaba pang oras natin kaya mangisda kayo. Ayan. Isdain nyo na din. Yung mga hindi nyo pa na isdain nyo na. Ayan. Thank you, Sisi. Gara, this is with love. Thank you, Sisi. I love you. I love you more, Sisi. Thank you, thank you. Maraming salamat. So, guys, 9 pa. Bigyan natin ng saging si Gara, this is with love. Mahalin natin siya. Siyam pa po for the road to grade 3 para maka-grade 3 na po siya. Okay? Ayan. Ex-mechanic. Ako, host, maghintay talaga ako ng maghintay kahit ilang linggo nila ako balikan. Yes naman, I know you, Mr. X Mechanic. Ganyan tayo magmahal, mapaghintay at mapagpasensya. Ayan. Mamita Gandara at Baguio Boy, nayapos na kita. Yes, salamat sa hug, Mamita. Thank you, thank you. Mamita Gandara, na salamat nakabalik ka, host. Salamat nakabalik ka, host. Yes, salamat. Sana kaya si Aling Luding. Diyos ko, si Aling Luding pag umaatake talagang parang yung ipo-ipo. Ayan. Sisi Gara Disha Should Love at Sus World and Adventure. Sure, Sisi. At babayaran ko yung isdang bibenta mo sa akin. Yes. Sus Adventures X Mechanic. Puntahan na rin kita. Yes, mga ano yan.
Ex-mechanic is a very legit friend of mine. He is a very supportive friend, guys. So, kahit ilang linggo, naghihintay talaga yan. Very patient siya. Joker lang talaga siya. Pero still, nandiyan pa rin yung ano niya, yung ugali niya na naghihintay siya. Ayan. Tapos tumatawa na lang siya, but in the end of the day or in the end of the week, saka siya na ano ng bakas, okay lang sa kanya. Tawa lang kami. Kasi gano'n naman talaga, di ba? Pag sineryoso mo, aalboroto ka sa sarili mo na, ay bakit gano'n, bakit ganyan, di ba? At isa pa guys, hindi lahat ng monetized channels ay hindi na marunong mag-sukli. They need us, right? They need us. Yung mga monetized channels, they need us talaga. Kailangan pa rin nila tayo at tayo din pag na-monetize channel din tayo. Kailangan natin ang bawat isa sa atin, 'di ba? Sino manunod sa atin? Sino manunod sa atin na mayroon na tayong mga harang o 'di ba? Di tayo lang. So guys, don't think any negative don't think any negative yung ano mo, yung pananaw mong negatibo, wag mong ilagay doon sa yung sarili mo sa negatibo. Maging positibo tayo. So, hindi lahat. Oo, siguro mayroong iba, pero hindi lahat. Pero who cares, 'di ba? Kung binigyan mo siya, pinuntahan mo siya, sinuport mo siya, but in the end of the day, hindi siya nagbalik. So be it. It is better to give than to receive. Ika nga, 'di ba? So okay lang 'yun. At least nakatulong ka sa kanya. 'Yun na lang ang tingnan natin, 'di ba? But then time will come na ibi-bless ka din ng sobra pa dun sa binigay mo, sobra pa dun sa pinakawalan mo. O 'di ba? Iisa ka lang eh. Tapos 'pag pinakawalan mo 'yan, isa ka lang ta's ang bumalik sa'yo sobra-sobra. So, ganyan lang, oh, 'di ba? So, from from Joanne and Bernard. Pasok na po kayo sa bahay ko, ayan, sige. So, Joanne and Bernard still in the house, guys, ayan. Kung hindi nyo pa kapamilya, ampunin nyo na lang si Joanne and Bernard, guys, ayan. Gara Dishes with Love at Ex-Mechanic, shout out sa'yo. Joanne and Bernard, pasok na po. Yes, Joanne and Bernard, shout out ka lang dyan, ayan. Kung hindi ka pa kapamilya, pupuntahan ka nila, ayan. So, Joanne and Bernard is still in the house. Mamita Gandara, ipabarang na natin yan. Si Aling Luding, kainis yan kahit di invited. Yes, Mamita, di ba? Pero at least sa akin, hindi talaga siya naglo-loading dito. Wala sa bahay namin ngayon si Aling Luding. Very nice ang ano ko ngayon, ang internet namin ngayon. So, wala si Aling Luding. Hopefully sa inyo, Mamita, dumalaw sa'yo si Aling Luding. Chwam Lam TV, see you soon. See you again. Yes, thank you. See you soon also, Mr. Chwam Lam TV. Thank you for coming. Ayan, so Noel B Vlogs, hello Manay, hello Manoy. Maray na bang gitabi sa imo, Mr. Noel B Vlogs from Team Oragon. Ayan, Noel B Vlogs, pasok na kayo sa bahay ko, hintayin ko kayo, yes. Guys, isang Bicolano si Noel B Vlogs, kung hindi nyo pa siya kapamilya, ampunin nyo na or magpaampon kayo sa kanya, okay? Mamita Gandara, ano ka, nawawala ka nga. Husay talaga, pero sa akin hindi. Kahit sa phone, hindi siya nag-iikot. So, okay na okay po ang ano ko. Ayan, okay na okay po yung ano natin. Okay na okay po ang net ko ngayon. Kasi, once na nag-loading ako talagang all the way kayo maano. So, ayan. Ayan. So, Ex-Mechanic, Haba Harang Sus World. Congrats. Yes, monetize ang channel ni Sus World and Adventure. So, don't skip the ads, guys. Okay? Mr. Noel B. Vlogs, maray na banggi man po sa imo host. Yes, marami. Dako lang salamat. Nag-igdi ka ngunyan sa ko na hiling ta ka.
Thank you, Mr. Noel B. Vlogs. Okay. Noel B. Vlogs. Okay, thank you. Salamat, kabayan. So, Mr. Noel B. Vlog is in grade 2. Grade 2 pa lang siya, guys. So, she needs more. Para at least by the time comes, maano na siya, road to grade 3. So, guys, mahalin na natin sila. Also, si Sigara, this is with love. Yan, pinapagraduate natin siya for the road to grade 3. Ayan. Mamita Gandara, going na po ako sa'yo, sabi ni Mr. Noel B. Vlogs. Okay, thank you so much. Ayan, yung mga hindi pa nakapagtamsa kay Ate Bicolana, baka naman. Okay, so bigyan nyo ako ng iyong mga tamsak dyan, guys. Thank you, thank you. Okay. So, yan. So, go on tayo, guys. So, big shout out to everyone na nandito. Shout out to Team Oragon, Noel B. Vlogs, Jing Fahara, Cecilia Mimaytan. Okay, so maray na banggi sa Indo, mga ka-Oragon. Shout out also to my BFF teams, Gara Dishes with Love, Darna, Alec, OFW, and Gandang Honey. And counted po dyan si Manay Cecilia Mimaytan. Thank you, thank you. Mamita Gandara, big shout out to you, Mamita. Ex-mechanic, thank you sa support. Mr. Mechanic, ayan. Zeus Adventures, thank you. Thank you. Maraming salamat. Thank you so much, Mr. Tuam Lam TV, all the way from Vietnam. Ma'am Rosan. Si ano nga apelyido ni Ma'am Rosan? So, Rosan Adams all the way from Australia. So guys, thank you. Thank you sa lahat na nandito, guys. Hindi ko na kayo isahin, basta shout out everyone. Thank you. Thank you, naging part kayo sa lahat ng na-achieve ko na mga banana sa sa Whitey World. Thank you sa lahat sa inyo at long last. Nakagraduate po ako, 2 beses pa ako pinagraduate ni Lolo, kaya maraming salamat. Sana tuloy-tuloy na, wala na bukas na talaga makakakita na ako ng nag-notify na siya sa akin na I am full-fledged graduate. Okay, so thank you. Thank you so much, guys. Ayan. So, aliyan ang nandyan. Kung sino ang hindi ka pamilya pa dyan, mahalin nyo na ng todo. Ayan, magmahalan kayo at ibigay ang tamang bakas, tamang tapik, at tamang nood. Okay. So, guys, tingnan natin itong camera ko, bakit lumalabo ako. Okay. So, ayan. So, shout out everyone. So, may I sing? Saan na si Sisi Gara Dishes with Love? Sarah Gara Dishes with Love is ano na lang, guys, kulang na lang siya ng 8. 8 na lang kay Sisi Gara Dishes with Love for her road to grade 3. Ayan, so road for grade 3. Guys, ayan, patamsak naman si Ate Bicolana. Maraming salamat. Ayan, sa nagbibigay ng mga tamsak sa akin, maraming salamat. Ayan, from Mamita Gandara at ex-mechanics, wag ka na magtampo. Heto na ako, be. Ayan, tumakbo na sa bahay mo si Mamita kahit masakit ang tuhod. Go, Mamita! Kaya mo yan, takbuhin mo ang bahay ni ex-mechanic. Ayan. Still, thank you so much for my 8 million viewers. Yan, guys, thank you. So, ang iba nangisda, mamaya babalik na naman sila. So, ganun lang. Para, kasi baka na ano na ninyo ang bawat isa. Okay lang sa akin. Mag-isda kayo, then balik kayo ulit. So, okay lang, 'di ba? Ganun lang naman Mamita Gandara, grabe siya sa tuhod, oh. Haha.
Noel B. Vlogs, Mamita Gandara, Dan na po, tamsak. Mamita Gandara, Dan na po, tamsak. Ayan, tamsak po sa'yo, host. Thank you so much, kabayan. Maraming salamat sa'yo. Ayan. O, ayan. I'll make you blue, Mr. Noel B. Vlogs. Ayan. So, guys, go on. Let's spread the love that lasts in a day. That lasts for a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. Let's go, let's grow, and be positive. Okay, so go on lang tayo, guys. Maging positibo lang tayo and enjoy the whitey world. Okay. So, ayan mister. From Mamita Gandara, sus Mayo, nakabili ka sa mga bibi dito. Napakabili ko sa mga bibi dito. Mabenta ba, Mamita Gandara? Mabenta ba? Natakot din yata sa'yo si Aling Luding eh. Ipabarang mo. Ex-mechanic, Mamita, tumalo na ako kanina sa building, diyan sa bahay mo. Mamita Gandara, sige, sige. Ex-mechanic, love it. Ayan, o diba, tumalon. Ayan, so, go on lang tayo, guys. Ayan. Sige lang, continue tayo hanggang sa magsawa tayo sa dito, kadadaldal. Sige lang, i-go natin. So we have the 8 million. Let's welcome Joe Rose 21. Low po host. Hello, Joe Rose 21. Welcome, welcome to my live streaming tonight. Thank you for coming. Ayan guys. If you are not connected to Mr. Joe Rose 21, check his channel and be connected. Ayan. Kung hindi kayo kapamilya, paampun kayo sa kanya. Pero pag kapamilya nyo niya, ampunin nyo din siya. Mahalin ng tunay. Ayan. Mr. X Mechanic ha. Ayan, Joros 21, ipag-grade 6 mo po ako, host. Bakit ilan ang banana mo ngayon? May I check? 596, Synids 4. Okay, guys, let's bolt in. Joros 21 for the road of grade 6. Synids 4. Guys, 4. 4 bananas. Unahan nyo na. Unahan nyo si Joros 21. Ayan. Then si Sisi Gara dishes with love for her road to grade 3. Ayan. Yes. Yes, Joros, they are legit friend of mine. Kaya no worries. So guys, Joros 21 needs 4 bananas for road to grade 5. Grade 6 rather. Okay, so road for grade 6 na si Joros 21. He needs for to road to grade 6, guys. So help natin. So thank you so much for the 10 million viewers, guys. And Gara Dishes with Love also needs some more bananas for the road to grade 3. So dalawa ang graduate natin, isang grade 6 at isang grade 3. Okay, so tulungan natin sila, guys. Ayan. Gara Dishes with Love at Choose World and Adventures. Duman ako sa bahay mo, be. Kaso sarado kaya sinara ko na pintuan mo. Asa misa yung iniwang kong ulam. Yes, thank you. Ex-mechanic, i-enjoy ko lang whitey host. Mabuang ako if isipin ko pang nangyayari. Naubo ako sa'yo, Mr. X Mechanic. Hayaan mo na. Wala naman na yata yung mga bukol mo sa pagkapalo ni Lolo. Okay na ba?
Okay? Okay, let's welcome Malen Gitarista is in the house, guys. Yan, ang gitarista ng bayan. Malen, gitarista is in the house. Hello po, good evening po sa inyo, host. Kumusta po, WH? Okay naman ang WH ni host. Ayan, still going lang. Enjoy lang natin kahit minsan gumising ka sa umaga ay may nawawala, may bumabalik. It's okay. Just go on lang and be positive, guys. Okay? Thank you, thank you. Yan, guys. Si Malen, gitarista, guys. Yan, nandito sa bahay. Support din natin si Malen, gitarista. Yan, galing niya magaling siya mag-gitara. Noel B. Vlogs, Joros21, hello sa'yo. Going na ako sa'yo. Yes, ayan, Joros. Noel B. Blanks from Team Oregon is OTW na sa bahay mo. Gara Dishes with Love at Ex-Mechanic. Brad, matagal na tayong magkaibigan. Nakalimutan mo na ako, bro. Ayan, Ex-Mechanic. Ex-Mechanic is no other than Mr. Manong Jokle. Ayan na yung ginagamit niyang main channel niya, yung Ex-Mechanic. Ayan. Pinalo kasi yan ni Lolo but then binalik ni Lolo sa kanya kaya positibo siya sa buhay niya kaya yan, ginagawa niya ulit ang Whitey World. From Sisi Gara Dishes with Love at Joros21, shout out sa'yo. Ayan, Joros21, support mo rin si Sisi Gara Dishes with Love for her road to grade 3. So guys, Joros21 is need 4 bananas for her road to grade 6. So masusobrahan pa yan. Go natin. Total naman hindi yan malalaglag. Basta tamang nood, tamang bakas at tamang tapik lang kasi mga organic tayo. Kasi pag mga minions talagang may tendency that the following day it will overripe, then malalaglag talaga siya. So guys, let's go, let's grow, and be positive. So, welcome. Big shout out to my 12 million viewers. Thank you guys. Maraming salamat. Okay, thank you for my 15 thumbs up of love. Okay. So, go on, shout out everyone. Ayan, so dalawa yung mag-aano sa atin, si Joros21 at si Sisi Gara Dishes with Love. Ayan, so apat pa ang kailangan ni Joros. Kay Sisi Gara Dishes with Love is 7. Sined 7. 7 pa. 7 pa ang kailangan ni Sisi Gara Dishes with Love. Ayan. Mamita Gandara at Noel B. Vlogs. Ayan na. Binakasan ka na ni Mama. Dinikita na kita, be. Ayan. Ex-Mechanic. Gara. Gara, dalawa na account ko na nakaakyat sa bahay mo. Yes, ibigay mo pa yung isa, Mr. Ex-Mechanic. Nasaan si wifey mo, Mr. Ex-Mechanic? Hindi ko nakikita. Busy pa ba? So guys, let's go. And be positive. Just enjoy the Whitey World. Malen Gitarista, Marlene Tugadi, shout out sa'yo. Pupunta ako sa bahay mo. Ayan. Gara Dishes with Love at Ex-Mechanic. Thank you so much, bro. Ayan. So, ayan. Malen Gitarista is in the house, guys. So, ayan. Nagsa-shout out siya. Marlene Tugadi. Okay, so go on lang tayo, guys. Keep moving, keep going lang tayo. Ayan, pasasaan din at magsasawa din yung kasagingan na yan. 'Di ba? Okay. Malen Gitarista, Zeus World and Adventure, shout out sa'yo. Papunta na ako. So, Malen Gitarista, Zeus Worlds and Adventure is a monetized channel. So, wag po natin i-skip ang kanyang harang, guys. Ayan. From Miss Iron Gasita is in the house, guys. Congrats sa banana mo. Yes, thank you din sa'yo. At kay Dad Eddie TV sa support. Maraming salamat, guys. Lahat kayo na nandito. Ayan, part kayo dyan sa kasagingan ko.
biglang nagkaroon si host ng plantation ng saging kaya maraming salamat. Gerard Dishes with Love at Malin Gitarista, shout out sa'yo. Malin Gitarista, Mamita Gandaras, shout out sa'yo. Pupunta na ako sa bahay mo. Ayan. Noel B. Vlogs. Joros 21 na po. Thumbs up. Okay. Thank you. Thank you. Ayan. So, Joros, dana sa'yo si Master Noel B. Vlogs. Malin Gitarista, Joan and Bernard, shout out sa'yo. Pupunta na ako sa bahay mo. Ayan. Lance Mastura is in the house, guys. Let's welcome Miss Lance Mastura. Hello, ganda. Hello, host ganda. Shout out naman dyan. Yes, big shout out to you, Miss Lance Mastura. Thank you for coming to my live streaming. As always naman, nakasupport si Miss Lance Mastura. Maraming salamat. At Malin Gitarista, pahag naman dyan. Ayan, sabi ni Lance Mastura, Mr. Malin Gitarista, pahag naman daw dyan si Miss Lance Mastura. Malin Gitarista, Chwamlam TV, shout out sa'yo. Pupunta na ako sa bahay mo. Okay, Mr. Chwamlam TV, Mr. Malin Gitarista is on the way to your house. Okay, he is all the way from Vietnam, Mr. Malin Gitarista, si Chuam Lam TV. Ayan, Lance Mastura, tamsak na po. Thank you for the love of tamsak, si Lance Mastura. Ex-mechanic, magkalaban kasi kami ng network ng asawa ko host, kaya di kami nagsasama. Hehehe. Okay, sige. Okay, thank you. It's okay. Miss Irene Gasita, shout out po sa lahat. Ayan guys, si Miss Irene Gasita. Pag hindi nyo pa siya kapamilya, ampunin nyo na din siya at mahalin nyo ng bongga. Okay? Mr. Malan Gitarista, Noel B. Vlog, shout out sa'yo. Pupunta na ako sa mansyon. Okay, sige, dalawin mo. Noel B. Vlogs is from Team Oragon. Thank you. Okay, Lance Mastura at ex-mechanic, palalab na po tayo. Yes, Lance Mastura. Miss Lance Mastura, ex-mechanic is no other than Mr. Manong Jukle. Ayan. Manong Jukle dati yung ginagamit niya, but then binalik nga yung pinaka-main channel niya na si X Mechanic. Kaya ayan, bahalin nyo ng bongga si Mr. X Mechanic. Okay? Mamita Gandara, payo ko kulang sa mga kaunti pa ang saging. Gumawa kayo ng maikling videos para mabilis kayo madikitan, mabilis lumaki ang iyong mga kubo. Yes. Kung may intro kayo, kung wala pa kayong intro, gumawa kayo ng intro. Ganon ang ginawa ko noon. Ginawan ako ng isa naming ka-friend ng intro o kaya doon, bongga. Pumasok lahat ng kasagingan. Ngayon, nagka-mansion na ako. So maraming salamat. Lahat na nandito, part kayo ng kasagingan ko. Kaya maraming salamat sa suporta. At walang sawang pagsusuportahan natin habang nabubuhay ang Whitey World. So guys, let's go. Let's grow and be positive. Okay guys, so do the right thing guys. Let's go on. Keep the ball rolling for the 10 million viewers. 710 thumbs up of love. Maraming salamat po. Ayan. Sabi ni Miss Lens Mastora, at Mamita Gandara, maiksi lang bahay ko. Yes, kasi baguhan din si Miss Lens Mastura. Pero masipag siyang magsaging kaya grade 5 na siya ngayon. So guys, we need also to support si Sigara Dishes with Love for her road to grade 3. So guys, 7 bananas na lang po ang kailangan niya para makagraduate siya ngayon ng grade 3. And Mr. Joros 21 for her road to grade 6. So grade 6 and grade 3 yung pinapa-graduate natin ngayon. So kindly support. Do me a favor guys to support this too para makagraduate sila ngayon. Okay, so konti lang naman ang kulang. So kaya natin guys, kaya ba? Kaya ba natin ngayon? Ayan, so from Mr. Malen Gitarista, Joros21, shout out sa'yo, pupunta na ako sa'yo. Ayan. So, Joros21, are you still there? Kindly comment your name if you're still here.
Okay, guys, go, go, go. Okay. So, shout out to everyone and thank you. Thank you for the love and support. So, check natin si Joros. Joros 21. Okay, so sige, support natin. Ayan, tamsak na po. Ayan, thank you sa mga tamsak nyo. Mr. Noel B. Vlogs, Malin Gitarista, going na ako sa'yo. Ayan, so thank you. Yan, magmahalan kayo ng tunay, guys. Ayan, sige. Malayong malayo pang mararating natin sa oras na ito. Ayan. Shout out Miss Irene Gasita, guys. Ayan, mahalin nyo ng bongga si Miss Irene Gasita. Ayan, ano nyo siya, mahalin nyo ng bongga. Si Miss Irene Gasita. So, kung hindi nyo pa sa kapamilya, ampunin nyo na at mahalin nyo ng bongga si Miss Irene Gasita. So, saan na si Joros? Joros 21. Ayan. So, Joros 21. Yes, graduate na siya. 603. So, congratulations to you, Joros 21. Nakagraduate ka na ng grade 6. So, congratulations. This is it. Ano na naman siya. Maghahataw ka na naman for your grade to grade 7. Okay? So, Sisi Gara Dishes with Love, guys. Support natin. Kunting kimbot na lang, guys, para kay Sisi Gara Dishes with Love. Maling Gitarista Noel B. Vlogs. Okay, thanks. Yan, guys. So, shout out Irene Gasita. Big shout out to you. So, Sisi Gara Dishes with Love. Okay. Check natin. So, 7 pa, guys. 7 pa ang kulang ni Sisi Gara Dishes with Love. Kaya pa ba? Sino pa yung hindi nakapag-hug kay Sisi Gara Dishes with Love? I-hug na po natin siya para makagraduate na din siya sa grade 3. So, Joros, congratulations to you. Nakagraduate ka na ng grade 6. Thank you. Ayan, hindi na siya ano si Joros. So, baka nagbabalik siya. So, later lalabas siya. Okay, Mr. Malen Gitarista, Mami Tagandara, I'm done. Marlin Tugade, Lance Mastura, dan ako sa'yo. Okay, sige, ayan. Si Lance Mastura is also a very supportive friend. Bali pamangkin siya ng nasa BFF team na si Gandang Honey. Kaya, no worries, just wait and be patient, guys. Kung may traffic sa EDSA, mayroon ding traffic sa YT World. Ayan. Malin Gitarista, Marlin Tugadi, tapos na ko sa'yo. Ayan. So, sige. Mamaya magsuklian kayo para hindi kayo magkabungguan, hindi malaglag. Okay? So, go, go, go. Let's grow and be positive. Okay? So, thank you for the love of Tamsak. Maraming salamat. Ayan. So, mahaba-haba pang oras natin. Go lang tayo, guys. Salamat sa pagpunta. So, thank you, thank you. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Maraming salamat. Shout out everyone. Shout out to my 8 million viewers. Maraming salamat, guys. Ayan, sa tamsak nyo, guys. Kung sino pang hindi nakapag-tamsak kay host, baka naman. Ayan. Malen, Gitarista, Worlds and Adventures. I'm done. Yes, thank you. Si Aling Ludeng, nandito na. Okay, so we need some more. Saglit. Ano ko lang yung ano ko. Dumalaw na si Aling Ludeng. Ayan, thank you. Still, we have the 9 million viewers. Thank you. Thank you guys. Ayan. Ayan. Sabi ni Mamita Gandara at Malin Gitarista, di ni kita bebe. Ayan. Tapos na siya, bebe. Si Mamita Gandara. Ayan. Very supportive si Mamita Gandara. Hindi ko nadalaw kanina.
na busy ka, eh. Malan Gitarista, Joanne Bonard, tapos na ko sa'yo sa video mo ang nakakagulat. Hehehe. Ayan. Nagulat ka ba, Mr. Malan Gitarista? So keep the ball rolling, guys. Thank you for the 10 million viewers. Maraming salamat. 10 million viewers, 17 thumbs up of love. Maraming salamat. So congratulations sa'yo ulit. Joros 21. Ayan. So grade 6 na si Joros. Siguro ay nagbabalik siya sa inyo kaya antayin niyo na lang. So, eto. So, 'di ba? Oh, ang dali ng oras. So, magdadalawang oras na tayo pero still alive and kicking. Okay lang. Sige, go lang tayo, no? Miss Marlen Tugadi, Malin Gitarista. Miss Marlen Tugadi, don't keep on a hurry. Mamaya po mag-aano yan si Mr. Malin Gitarista. Ayan. Hantayin na lang natin. Be patient and learn how to wait. Kasi hindi naman basta-basta kasi lalo pag inuunahan kayo or nag-aano din siya sa iba. So, mapipuwersa yung tao na yung agad-agad na hindi panoorin ng buo yung mga movie niyo. Sayang din, 'di ba? So, wala namang masamang maghintay. Kasi sila naman talaga ay nagsusukli. Ayan. So guys, i-watch natin yung mga words na ayaw ni Lolo Whitey, lalo yung tamsa, ay yung mga word na ayaw niya, caps locks, emojis, and numbers. Yan. Kaya kung magko-comment kayo ng numbers, write in a full words, not a numerical numbers. Ayan. Well, B Vlogs, tapos na ko sa'yo. So, Malin Gitarista, Marlin Tugadi is done to you. Pero I think Marlin Tugadi, shinout out na siya ni Mr. Malin. Ayan, sabi niya, Malin Gitarista, Marlin Tugadi, tapos na ko sa'yo. Ayan. So, nagkasuklian na pala kayo, Miss Marlin Tugadi ni Master Malin Gitarista. Wag daw magmakaawa. Yes, bawal kasi yung yung nagbibeg ka ng bawal yun. Yung, ano, yung nagmamakaawa ka, 'di ba bawal yung umiiyak, bawal lang umiiyak sa live streaming, na yung host umiiyak bawal daw yun, yun. Ako hindi ako umiiyak, kung masaktan man ako pagkatapos ng live streaming saka ako mag-iyak. Hindi sa live streaming ko kasi umiyak ka na, paluin ka pa ni lolo o di lugi ka. Kaya 'wag ka na lang umiyak, 'di ba? Si Mamita, "Wag ka din magmakaawa." Kasi bawal, ayan. Mr. Marlin Gitarista, Marlin Tugadi, katatapos lang ako sa'yo, nagagalit ka ba? No, guys, walang ganyanan ha, basta ang sabi ko sa inyo, learn to be patient and learn how to wait. Walang puwedeng magalit dito sa Whitey World. Pare-parehas tayo gusto nating maabot yung mga pangarap natin at gusto natin maabot kung ano man ang meron sa Whitey World. But then, pamilya tayo dito eh, dapat nagtutulungan tayo. Walang pwedeng magmadali. Na pag ako kasi kung ilalagay ko sa sarili ko na ako ay mamadaliin, hindi ko papanoorin yung movie mo. Ipipindutin ko lang yung pulang manok. Tapos, kasi minamadali ako eh. 'Di ba? So take time to wait and take time para makita mo na nagbaka siya at nahagbaka. Ako nga kahapon almost alam niya ni Mamita Gandara. 'Di ba Mamita Gandara, I've been nakaga-graduate ko lang, 2 beses ako pinag-graduate. But still, yung listahan nila andyan, oh, ang haba. Ayan, meron pa doon yung kahapon. Ayan, oh. Mga lista ko 'yan kasi susuklian ko pa lang sila bukas ng gabi. Iisa-isahin ko. Pero
limited pa rin ang pwede kong suklian diyan. So, iche-check ko lang kung ilan, kung 20 lang ang maisukli ko bukas ng gabi, it's okay basta nasuklian ko sila, yun ang mahalaga. So, wala wala no hurt feelings, 'di ba? Kung sa mga nagho-host ay may sinasabi sila regarding kung ano yung tama at mali, ano yung mga do's and don'ts sa White World, don't be hurt. Be positive lang tayo, meaning shine-share namin yon kasi gusto din namin na mag-grow kayo sa Whitey World. Kaya 'di ba, nagshi-share tayo dito ng, isine-share namin kung ano yung mga nalalaman namin sa Whitey World. Lahat naman nagho-host, eh, 'di ba? So, 'wag kayong ganyan, maging mabait tayo sa ating kapwa, okay? Ayan, 'wag gamitin ang happy birthday at wow, nice na-spam niyo na comment. Yes po, mamita, correct, tama po 'yan. 'Wag magmadali guys, yes, take time to love. We are not in a hurry guys. Malayo pa yung lalakbayin natin, naka-graduate ka nga sa saging kung ang WH mo ay 150, which is ang required is 4,000 watch hour. Guys, common sense. Okay? So, sabi ni Miss Irene Gasita at Marlene Tugade, okay po, going, salamat. Yes. Huwag tayo magmadali, guys. Tapos yung mga words natin, i-watch out natin yung mga words natin, ha? Marlene Tugadi, maling gitarista, ano pong galit ha? Nakakabasa ko lang, galing ako sa panood, wala pong nagagalit, mali ata yung feeling nyo. Hindi, wala talaga, walang pwedeng magalit. Sabi ko nga 'di ba, lagi kong pinapaalala 'pag ako ang nagla-live streaming na andyan, they are the living testimony kung paano ako nagla-live streaming, guys. If you are new to my live streaming, this is it, sasabihin ko sa inyo, 'di ba? Lagi kong pinapaalala dito na 'pag nagla-live streaming kami, walang puwedeng magtanim ng galit at lagi ko din sinasabi na, it is better to give than to receive. If in case na ikaw ay tumapik pero hindi ka nasuklian for the first time, huwag mong i-shoutout ng i-shoutout na, "Hoy, pakibalikan ako." No, that's not the proper way, guys, to approach a person. Once na shinout-out mo na siya, kaya 'di ba ang sabi ko, use our common sense. Kasi yun ang tama. 'Pag shinout-out ka, meaning either nagpahiwatig siya or either nagpahiwatig siya na tapos ka na. So that's common sense, guys. We have 4 senses. 'Di ba? 5, right? 5 senses in the human. 'Di ba? May sense of hearing tayo, 'di ba? Sense of taste, sense of seeing, 'di ba? Oh, feeling, yung skin natin. Oh, tapos yung feeling natin. So, hindi natin, common sense lang tayo, guys. Pairalin natin yung ano, yung magandang samahan, pagkakaunawaan, magpakumbaba, 'yan. Tapos yung patience, gano'n lang. So, positibo lang tayo, i-enjoy lang natin na gawin ang Whitey World. Walang masama kung hindi ka mabalikan as long as na nakatulong ka sa pangangailangan niya sa saging. Kasi ang saging puwede mong kunin in a blink of on the span of 1 week. Kaya mong kunin ang saging, sa isang linggo. 2 weeks, yes, puwede. Isang buwan, puwede. Pero ang malala yung watch hour, guys. So, kaya kung nagla-live streaming kayo, paunti-unti madadagdagan ang saging mo. Ako nga 'di ba, pinag-graduate ako ng mga ibang grupo, ng kagrupo ko, lahat kayo, parte kayo ng 1,000 saging ko sa aking kagubatan. Kaya ako nagpapasalamat sa inyo. Pero not to the
to the point na magkakaroon tayo ng hindi pagkakaunawaan when it comes to sukli-sukli na 'yan, ha. Matuto lang tayo maghintay, mag-unawa at magpakumbaba tayo palagi, 'no? So, yung mga experiences namin being a host sa live streaming, naishe-share din namin sa inyo. So, maging positibo tayo, lahat tayo makakarating doon, 'no? So, go on tayo, ayan. So, ayan sabi ni Marlene okey sorry po akala ko po nagagalit kayo. So, walang puwedeng magalit guys, Mr. Marlene Gitarista, lang, 'wag tayo maging sensitive. Intindihin natin kung ano yung sinasabi, ayan. Wala pong nagagalit, baka mali ang interpretation kung mali sa inyo. Sorry naman, hahaha. Yes, okay. So, gano'n lang guys, mahal ko kayo, gaya nung pagmamahal niyo sa akin at pagsuporta niyo sa akin. Kaya magmahalan tayo 'no, habang buhay ang Whitey World magkakasama tayo. So, go on. Ayan, kung may mali mag-sorry, tama 'yan. Kasi minsan hindi tayo perpekto na tao, 'di ba? We are Hindi tayo nabuhay sa mundo na perfect tayo, lahat tayo hindi perpekto. So, kailangan may mali ka man sa wala, marunong kang magsalita ng sorry. So, good job to both of you, Mr. Marlon Gitarista and Miss Marlene Tugadi. Salamat sa inyo. From ex-mechanic, guys, yung pumunta sa bahay ko, di ko pa nabalikan. Wait lang ha, nasa duty pa ako. Yes po, Mr. Ex-mechanic. Mamita Gandara, ako nga libo mahigit ang hindi bulik yung yan. There's so many fish in the ocean, don't worry. Yes, Mamita, tumpak. Miss Marlene Tugani, matagal nakabalik dito sa LS kasi nanonood ako kaya di ko nasusundan kung ka-shoutout na ba ako. Sorry guys, haha, sorry baka doble ng mga comment. I love you guys. Yes, Miss Marlene Tugadi, I love you too. And thank you. Thank you din sa'yo and Mr. Malen Gitarista 'yan. Kasi gano'n lang ang tao, 'di ba? Minsan hindi mo alam na nakakasakit ka na. Kaya walang masamang mag-sorry. Walang mawawala sa'yo 'pag mag-sorry ka. Kaya thank you sa yung dalawa. So, they both say sorry to each other. So, thank you. I love you guys. 'Yan. That's a good job. Thank you. From Mamita Gandara, kain tayo mga palalabs. Thank you, ikain mo ako Mamita, anong ulam mo? Thank you sa'yo. Noel B. Vlogs, Marlene Tugadi, going na po ako sa'yo, yes. Marlene Tugadi, salamat guys. You're always welcome. Miss Irene Gasita at Marlene Tugadi, Dana po, salamat madam. Ex-mechanic, ako host, galit ako kay Aling Loading. Unsa man ta, way man batasan ni Aling Luding. Way batasan gud ni Aling Luding, ayan. Ako din inisda kay Aling Luding. Ano gusto mo ipabarang daw 'to sabi ni Mamita Gandara, ipapabarang na si Aling Luding. Uy, sinigang na buto-buto at paksiw na tawilis. Agoy, agoy, agoy. Ay, agoy, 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 masarap ang ulam ni Mamita. Pupuntahan kita sa bahay mo, Mamita. Taga saan ka nga ba? Pupuntahan pero hindi alam ano. Ayan, so kakain muna si Mamita habang nakikinig sa atin, guys. Ayan, thank you for the 10 million viewers, guys. Salamat. Ayan, tusukin ko na yan si Aling Luding. Sabi ni Mamita Gandara, sige na nga. Ayan. Sarap niyan, Mamita, sabi ni Noel V. Vlogs. Mamita Gandara, lika na ho. Sige, tatakbo ako. Sarap yan, Mamita, ang ulam mo, sabi ni Mr. Noel V. Vlogs. So guys, let's go, let's grow, and be positive. Okay, love, love, love. Yan. Love, love, love lang tayo dito, no? Para hindi tayo ma-stress.
Yung ganyan lang, enjoy the whitey world, guys. Don't take it seriously, but enjoy doing the whitey world. Mahal ko kayo, gaya ng pagmamahal niyo sa akin. Kaya, 'di ba, masarap sa feeling yung ikaw yung host tapos yung dalawa na nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan ay nag-sorry sa isa't isa. Maganda sa feeling. Kasi alam mo na, I'm part of them na nag-grow sila parehas, okay. So, from Mr. X Mechanic, ang nadikitan ko nasa 900 plus na pero bumalik 100 plus lang, hehe, pero never ko sila i-unsub. Yes, mali yung mag-unsub ka, let it be. Life must go on, guys. Whether they hug you back or not, it's okay. Basta nakatulong ka sa kanila, 'di ba masaya ka na nakita mo sila na grumaduate, na pero nasa isip mo na hindi mo nakita yung bakas nila. Kasi minsan may nag-sub, may nag-hug sa'yo, pero hindi sila pinanood nila buo, pero hindi sila nagbabakas. May mga ganong tao. Hindi sila nagbabakas but then they do the right thing. Ayan, kaya 'di ba, wag na tayo mag-ano kasi hindi gano'n lang naman talaga yung buhay. Kung ganyan ang nangyari, life must go on, keep on na keep going lang tayo, enjoy the whitey world, ayan. Tapos na ko kain host, mabilis lang mi-eat, haha, wala nang nguyang-nguya, lunok agad. Ma-indigest ka niyan mamita. Promise Irene Gasita at Mamita Gandara, dalawin kita mami, di pa tayo friend kasi, hehehe, yes. Ayan. Marlene Tugadi, Noel B. Vlogs, dan ako sa Yema mo. Ayan. Ex-mechanic, kaya di nag-balance pangisda ko sa damit ko. Kaya di ako makapangisda ng todo pero okay lang. Yes, okay lang, di ba? Noel B. Vlogs, Marlene Tugadi, thanks. Marlene Tugadi, Irene Gasita, salamat. Ayan. So, thank you din sa inyo guys. Maraming salamat. We have 12 million in the house. Big shout out to the 12 million viewers in my live streaming. Maraming salamat. Marlene, I promise Irene Gasita. Marlene Tugadi, welcome madam. Yes, ganun lang. Life must go on. Thank you also. Ayan. So, Miss Marlene Tugadi needs 4 grade 3 guys. 4 na lang. Grade 3 na si Miss Marlene Tugadi. So, go guys. 2 kung baka sakaling mapagraduate din natin si Sisi Gara Dishes with Love is road also to grade 3 and Miss Marlene Tugadi for her road to grade 3 also. So, Marlene Tugadi needs 4 and Gara Dishes with Love needs ilan na lang kay Sisi Gara Dishes with Love. We check the channel guys. Kasi kanina 7 siya eh. I don't know kung may nadagdag. So 7 ang kailangan niya kanina but then baka may pumasok sa channel niya. Oh, 6. Bali 4 kay Miss Marlene Tugadi and 6 kay Sisi Gara Dishes with Love. Ayan. Sabi ni Mr. X Mechanic, pero thank you din kasi minsan nasalubong nila ako, naalala nila ako. Yes. O, 'di ba? Yan ang magandang mangyayari, 'di ba Mr. X Mechanic? Mamita Gandara, madami pa kayo matuklasan na mga nasa YT guys. May mga budol-budol. May mga budol-budol pa. Sabihin, inunahan na kita, tas wala kang ma-receive na notif sa YT. Di nga yan ang mga dapat baragin.
Ayan si mami nagpawa ay sus si mami. Ayan, sabi ni Mr. Noel B. Vlogs, totoo po yan mamita ang sinabi mo, pero okay lang, yes. Minsan nga magsasabi pa 'di ba, "Hello ganito, done to you." Pero wala. Oh, 'di ba? Gano'n ang mga ganap sa ano, eh, sa Whitey World kaya matatawa ka na lang. The more na na-e-enjoy mo yung Whitey World, the more na natatawa ka sa sarili mo na bakit may mga taong gano'n. Oh, pero okey lang. Ayan, Roseanne Adams, "I'm back, nalobat ako sis." It's okay ma'am. So guys, ayan, nandito si Ma'am Roseanne Adams, nakabalik siya, nalobat daw siya kanina. Ma'am Roseanne Adams is all the way from Australia, guys. So, ampunin natin si ma'am, mahalin natin ng bongga si Ma'am Roseanne Adams. Thank you, Ma'am Roseanne. Still, I'm back. Ayan, nakabalik siya dahil nalobat daw siya, guys. So, if you are not connected to Ma'am Roseanne Adams, ayan, mahalin natin siya ng bongga. She is from Australia, USA. Okay. Mamita Gandara, korek ka host. Yes, o 'di ba? Kasamahan yung Budol-Budol at si Dandandan, kasama siya ni Aling Luding. Ayan. Noel B. Vlogs, Rosan Adams, going na po ako sa iyo. Yes, Mr. X Mechanic, kinig gyud ni Aling Luding, lami na kaayo ipabarang tapos ipakagat sa sigbin. Ay sus, kaayo talaga. Kaayo talaga Mr. X Mechanic, 'di ba? Way upay gyud, way batasan ni. Aling Luding. Ayan, Irene Gasita at Mamita Gandara, galing na po ako sa my treasured memories. Ayan. Ayan, from Mamita Gandara, haha, ipakagat gyud sa sigbindong. Ayan, Roseanne Adams, anong na-miss ko sa kwentuhan niyo? Ha, ha, ha. Ang na-miss sa kwentuhan, Ma'am Rose Adams, we are talking about the Aling Luding na once na nag-ALS ka, loading ng loading. Ayan, dumarating yan si Aling Luding at yung mga budol-budol daw sa Whitey World. Kaya kami nagtatawanan. Ayan si Ma'am Rose Adams. Thank you, Mama, sa support. Maraming salamat. So, still, we have the 12 million viewers. Thank you, guys. I love you all. Shout out to everyone na nandito. Also, shout out to Ma'am Roseanne Adams, Mamita Gandara, big shout out to you. Miss Irene Gasita, thank you for coming to my live streaming tonight. I love you, girl. Thank you. Mr. X Mechanic, thank you, boss. Maraming salamat talaga sa'yo. You'll always be there para sumuporta sa mga live streaming ko. Maraming salamat. From Team Oragon, Noel B. Vlogs and Jing Pahara, thank you. And Manay Cecilia Mimaitan, maraming salamat. Also to the BFF team, Gandang Hani, Darna Alec OFW, Gara Dishes with Love. Thank you so much, guys. I love you all. And shout out to Miss Lance Mastura. Yes, thank you. Maraming salamat. From Mamita Gandara, tawanan lang natin yung mga budol sa YT para di ma-bored, guys. Yes. Tawanan lang ang mga budol fight. Ay, naku si Mamita Gandara. You make my day, Mamita. Tumawa ng tumawa. Pagkatapos ng live streaming, ano ang sumatotal? Sumakit ang tiyan. Umutot-utot. Ayan, still. Thank you so much, guys. Ayan guys, kung sino pa ang hindi nakatamsa kay Ate Bicolana, bakhe naman. Magtamsa kayo sa akin. Bigay niyo yung thumbs up of love.
Ayan. Mr. X Mechanica ha, sakit tiyan ko kakatawa ang alagang pusa na patingin sa akin nagtaka guro guro 'to, Ayan, Mamita Gandara, I love you talaga host, I love you too Mamita. Ayan, si Mamita. Mamaya ay babarangin niya si Aling Luding 'pag once na mag-ikot-ikot pero Mamita 'wag na natin ipabarang si Aling Luding kasi hayaan na lang natin siya ikot-ikot ng hanggang sa mahilo siya, magsasawa din 'yun, ayan. Sabi ni Mamita Gandara, "Iutot gyud kay pira diriyan 'pag dili ka makautot." Ay, ugi tinuod gyud. Tinuod gyud Mamita. Ay, Diyos ko. Kaya ayan, kami kaya ako nakakapag-konti ng Bisaya kasi ang salita namin sa Bicol is Bisakol. Parang pinaghalong Bicol at Bisaya. So, ang pagitan lang namin kasi is dagat. Kaya yung mga salita namin, ganyan. So, tinuod gyud diyan, Mamita. Okay, sige. Mga Bisayang dako, magawas na. Gumawas na mga Bisayang dako. Ayan. So, go, go, go. Let's grow and be positive. Okay? So, ayan. Magmahalan kayo dyan. Shout out to everyone. Okay. Thank you, Mr. Lua. Sino yung Vietnamese natin kanina? Tuan Lam TV, all the way from Vietnam. Thank you. And also Alalav L. Big shout out to you, Alalav L. Si Alalav L is all the way from Seoul, Korea. Yan, nagpapa-shoutout siya. Nag-message sa akin ngayon sa Messenger. Ayan, nag-notify sa akin. Pa-shoutout naman ako, Sisi. Ayan. She is also a Bicolana. But nakapangasawa siya ng isang Koreano from Seoul, Korea. Big shout out to you, Sisi. Thank you, thank you. Ayan. Chismisan muna tayo, ha? Ano nga yung i-chismis natin? Mamita Gandara, si Aling Luding. Ayan, from Mr. X Mechanic, di na makaya sa barang si Aling Ludingos. Ayan na naman, oh. Kaya nga, pero bakit sa akin hindi siya naglo-loading? Ayan, Mr. Noel B. Vlogs, Rosan Adams, Dana po, tamsak. Ayan, thank you. Thank you, kabayan. Ayan, i-refresh ko ngayon sa phone ko, pero sa akin okay lang. So, go lang tayo, guys. Hayaan natin si Ate Aling Luding na umikot ng umikot dyan sa bahay natin. Pero, tuloy pa rin tayo, 'di ba? Huwag tayong magpatalo kay Aling Luding. Okay, so we have 10 million. 10 million thumbs up of love. Thank you, guys. Ayan. So, hopefully, dadami pa tayo as time flies na marami pa. Mahaba pang oras natin. So, ano ang cheka ngayon? Ang cheka-cheka. Ano ang chika-chika natin? Ayan. Mr. X Mechanic, busy muna, maka-out na sa work. Sige po, Mr. X Mechanic, ingat ka dyan. Ayan. So, si Mr. X Mechanic, mag-out muna sa trabaho. Mamaya, nandyan na naman siya. Ayan. So, guys, magmahalan tayo. Ayan. Kumain tayo ng paypakwa. Itong paypakwa na to, candy to. Chinese ano siya, candy. Para pag nag-aano na yung lalamunan natin sa kakadaldal, maganda ito. Mapansin nyo ang mga inchik, araw-araw nakalagay ito sa bunganga nila. So, maganda to. Maganda to sa mga YouTuber. Dapat laging may ganyan, no?
So, this is Paipakwa. Baka gusto nyo. Sa Mercury Drugs, meron ito. Nakita nyo? Nakita nyo, guys? Masarap siya. Ayan. So, yan. So, minsan maglaro tayo tapos yung ano, pag ang maglaro tayo tas ang premyo ganito. Gusto nyo? Maglaro tayo minsan. Ayan, Mr. Noel B. Vlogs, pahingi. Iyon na, oy. Tawanta ka. Ayan. Balikan ko talaga si Aling Luding na upo lang siya nakakahalubilo kasi. Talaga si Manong Jukli. Ipakagat mo sa pusa dyan. Cesar Gamelia, tol, tamsakdan. Yes, tol. Tol. Si Tol Gamelia. Cesar Gamelia is in the house. Ayan, si Tol. That's Darna Alec OFWUAA. Ayan. Ayan. Noel B. Vlogs, padara mo sa ko sa Albayan. Iyo, sige. No problem. Iyo, tabi, Noy. Sige, makawat kita. Ayan, minsan maglaro tayo, no? Tapos yung pamigay kong ano, candy na lang. Ayan, ito. Big help ito. So, ang content nito is ginger and honey. Ito. The best to. Mahal siya, pero medyo mahal siya, pero masarap. Masarap siya. Ayan, ganito itsura niya. Ayan, ganito itsura ng candy niya. Kasi, made of honey and ginger. Okay, so yan. Pag-isipan natin yan. Kayo magpalaro-laro tayo. Ayan, Mr. Glenn Velasquez is in the house. Shout out to you. Ayan, so Mr. Glenn Velasquez, guys, nasa bahay siya. Kung hindi nyo pa siya kapamilya, ampunin nyo na at mahalin ng bongga. So, guys, si Cesar Gamelia is Darna Alec. Darna Alec OFW. Sabi ni Mr. Glenn Velasquez, unahan nyo ko nako guys, tamang bakas lang po guys. Yes, Mr. Glenn. Basta tamang bakas, tamang nood. Hi host. Yes, hello to you Mr. Glenn Velasquez. Yan, tamsak to Ate Bicola na Mr. Glenn Velasquez. Pag hindi pa ng katamsak. Noel B. Vlog, Cesar Gamilia, shout out sa'yo. Darna Alec siya. Darna Alec. Ibaba ko yung ano niya. Ito ang Darna Alec. OFW. UA. Ayan. Thank you for my 18 million tamsak of love. Maraming salamat sa inyo guys. Ayan. From Mamita Gandara at Irene Gasita, nakikanta namin kay Marcelito Be. Yes, ayan. Glenn Velasquez, go guys, shout out to all. Thank you for the shout out. Yan, shout out to all, sabi ni Mr. Glenn Velasquez. So go, let's grow and be positive. Ayan, so mangisda ka na dyan, Mr. Glenn Velasquez, kung sino pang mo, unahan mo na lang kasi for sure, ang iba nagbabalik, nagsusukli, kaya medyo hindi pa sila lalapag ng mga comments nila kasi nagunahan sila kanina. So, anuhin mo na lang. So, guys, go on lang tayo. Mahaba-haba pa ang oras natin. So, ito.
Paipakwa. Paipakwa. Malamig siya dito. Kaysa mag-strepsils ka, mas maganda siya kaysa sa strepsils. Lotus roots. Juice orange. Juice honey. Filled mint. Almond oil. Ayan. So, sige. Kung hindi nyo pa kaano dyan, Mr. Glenn Velasquez, ayan, anuhan mo na. So, si Mr. Glenn Velasquez, ano lang to eh. Oh, grade 5 ka na. Nasa grade 5 na si Mr. Glenn Velasquez. Pumasok siya noon sa akin. Hindi pa siya grade 5. Mga grade 2 yata, grade 3. O, tingnan mo, Mr. Glenn Velasquez. Malapit ka na, nakakalahati ka na eh. Kaya go lang. Sige lang. Naririnig nyo pa ba ako dyan? Wala na si Aling Luding. Noel B. Vlogs, Glenn Velasquez, going na ako sa iyo. Ayan. So, Mr. Glenn Velasquez, ayan na si Kabayan Noel B. Vlogs. Ano na siya. Ayan. So, 18 million thumbs up of love. Maraming salamat. Sa 18 million thumbs up of love. Maraming salamat. 8 million viewers. Thank you. Maraming salamat sa inyo. Nandito kayo sa akin ngayong gabi. Mamita Gandara at Rosans Adams. Dumikit namin sa mansion mo. Ayan, Miss Rosan Adams. Mamita Gandara is done to you. Yan si Mamita. Mamita, taga sa Manila ka po nakatira ngayon, Mamita. Mamita Gandara. Ayan si Mamita. Nakakatuwa din siya mag-live streaming, guys, si Mamita. Kaya attend kayo sa ano niya, live streaming niya. Okay. So this is it. So shout out everyone. Shout out to Mamita Gandara, Noel B. Vlogs, Ma'am Roxanne Adams, Glenn Velasquez. Thank you. Miss Irene Gasita, thank you to you. Maraming salamat sa pagpunta. Darna Alec OFW, Gara Deses with Love, Gandang Honey, Manay Cecilia Mimaytan, Lance Mastura, Mr. Mechanics Noel B. Vlogs, Jing Fahara, thank you. Maraming salamat sa inyo na nandito. Sino pang hindi ko na shout out? Ayan, si Mr. Malen Gitarista and Marlon Tagudi. Thank you guys sa pag ano nyo ng time para maka-attend dito sa LS ko. Maraming salamat. Ayan, sino pa guys? Ayan. So, yan si Mamita Rosan Adams. Si Ma'am Rosan Adams is in the house. So, go lang tayo guys. Magmahalan tayo and magmahalan tayo at patuloy tayong mangarap. Mangarap tayo sa magiging buhay natin sa white world.
So, tuloy-tuloy lang. Ayan, mangisda kayo dyan. Ayan, so 18 million thumbs up love. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyo, guys. So, sabi ni Mamita Gandara at Glenn Velasquez, napasyalan na kita. Noel B. Vlogs, Glenn Velasquez, dana po at tamsak. Ayan. Sige, ayan sila Glenn Velasquez. Maya-maya pwede mo na silang suklian, habang nandito lang si host, maghihintay sa inyo. Kasi syempre, di ba ang iba, pag, pag ano, pag naisda na nila, wala na silang maisda, pupunta muna sa iba, then babalik. So, okay lang yun. Kasi gano'n naman talaga, di ba? So, okay lang yun guys, pag naisda nyo na lahat. At okay lang sa kay Ate Bicolana yun. Pagmamahal na tunay. Noel B. Vlogs, Darna Alec OFW, shout out po sa'yo. Yes, nakabidyo siya, kabayan Noel B. Vlogs. Nakabidyo lang muna si Tol Darna Alec OFW kasi naka-duty pa siya. Naka-duty po yata or kagigising lang kasi panggabi siya. Baka kagigising lang niya. So, later, unahan mo na kasi may yan, pag sukli yan, minsan 5. Kasi may 5 siya na . So, go lang tayo. Go lang tayo, guys. Ayan. Full charge ang phone ko. Okay. Go lang. At marami pa tayong pagsamahan. Mahaba-haba pa ang oras. Kaya, sige lang tayo. Mag-aano ngayon si host. 4 hours ako ngayon. So, okay lang. Okay po. Yes. Yes po, kabayan Noel. Anuhan mo na po siya kasi panggabi siya kasi bali ngayon. Nag-ELS na din yan si Tol Darna. Uy, bakit ako nawala? Ayan, okay. Akala ko, natakot tuloy ako. Ba't ako nawala? Natakot, no? Saan ko ba itatayo ang cellphone ko? Okay. Tayo ko yung cellphone. So, sige, mag-isdaan kayo dyan, guys. Nandito lang si Ate Bicolana. Hihintayin ko kayo sa inyong pagbabalik. Ayan. So, shout out to everyone. Let's go, let's grow, and be positive. Ayan. Masarap yung hindi. Bye, pakwa. So, ayan.
So, mayroon pa tayong 6 million viewers. Thank you. Thank you for the support. Ayan, kahit kasi medyo konti ngayon kasi nagkasabay-sabay kami ng live streaming. Ilang days kasi akong wala din. Ah, nagpahinga. Ano-ano muna ng mga movie. Nag-edit-edit ako ng mga movie para may pang-download, 'di ba? Para hindi naman yung laging laging LS. So guys, go lang tayo. Ayan, magmahalan kayo. Magmahalan, yung hindi pa nyo na yakapin nyo na. Nandito lang ako, hintayin ko kayo. Hahantayin ko kayo. Ayan, thank you. So, maraming salamat sa thumbs up. Maraming salamat. Ayan. So, we have hanggang 4 hours lang ako kaya 10 ang tapos ko, 10 PM. Mag-isda-isda kayo para Noel B Vlogs. So 5 million viewers, thank you. Still in the house, the 5 million viewers, thank you. Maraming salamat. Shout out to Sisi Gara, this is with love. Darna Alec OFW and Gandang Honey. Ayan. Sabi ni Mami Gandara, haba mo mag-LSB, ako di makaya halos ang 2 hours. Ganito ako Mami Gandara, pag nag-LS ako. Pag minsan nga inaabot ako ng 6 hours. Gano'n. Pero ngayon, 4 hours, 4 hours, okay na sa akin. 4 hours, 4 hours para masulit ko yung time na natin. Ayan. Sabi ni Mr. Chuan Lam TV, hello, I'm back. Yes. Welcome back, Mr. Chuan Lam TV, all the way from Vietnam. Ayan, thank you. Thank you for coming back, Mr. Chuan Lam TV. Thank you. Ayan, we have the newcomer, Mr. Noel B Vlogs, Mr. Chuamlam TV. Mami Gandara, hello Chuamlam TV. Yes, ayan, Noel B Vlogs, Chuamlam TV, shout out to you. Yes. So, taga Vietnam siya, guys. So, spoken dollar tayo. Ayan, si Mr. Chuamlam TV, nagbabalik. Siguro kanina may ginawa siya kasi. Joy. Bicolana. Yan, Chuamlam TV, Bicolana. Hello, my friend. Yes, hello to you, Mr. Chuamlam TV. Shout out to you, Mr. Chuamlam TV. I am Bicolana Ako Vlog. Thank you. Mamita Gandara, very friendly talaga yung mga Pinoy. Yes po. Talaga naman, Mamita, Benga, 'di ba? Ganun talaga ang Pinoy. Kaya yun lagi ang tumatak sa mga pumupunta sa atin na yung pagka-friendly, tapos kahit may uno sa buhay, binagyo na, tinalbugan na ng bulkan, naka-smile pa rin, yan ang Pinoy. Sa ibang bansa wala, pag trahedya, walang smile. Pero ang Pinoy, ganun. Oo nga naman, kasi pag sineryoso mo ang problema, wala, tatanda ka lang. Ayan, so
Tuan Lam TV, Mamita Gandara, hello. O, ayan, binati ka na ni Mr. Tuan Lam TV. Mamita Gandara. Tuan Lam TV. Wala pa nga dito si si Adrian Ludarte. Taga ano yun? Taga Canada. Ay, Sweden. Taga Sweden siya. Mamita Gandara, truth ka dyan, host. Nalindol na, naputukan na ng vulkan, naka-smile pa, hehe. Talaga nga, ma'am, di ba? Mamita Gandara, we love you, Tuan Lam TV. Ayan. Mr. Tuan Lam TV, hi, Noel B. Vlogs. Ayan. So, ayan, Mr. Tuan Lam TV. Mr. Tuan Lam TV, you are always welcome and my live streaming every day. My live streaming is start at 7 p.m. Philippine time. Yeah. So, hopefully, I see you around tomorrow, Mr. Tuan Lam TV. My live streaming. Thank you. So, guys, we have a 7 million viewers. Thank you. Thank you, guys, for the love of thumbs up to Ate Bicolana. Maraming salamat. Chuan Lam TV, thanks you. Yes, you are very much welcome, Mr. Chuan Lam TV. Chuan Lam TV. Okay, guys, so go on. Let's go, and be positive. Spread the love that lasts in a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. Okay, so sabi nga natin, di ba? Take your time, recharge, come back stronger. Ayan, pag napagod ka, ganun lang ang gawin mo. Yan, ma-recharge ka na, saka ka bumalik ng mas malakas at matapang na harapin lahat ng pagsubok sa YT world. Ayan, Mamita Gandara, if I have my live stream also Tuan Lam TV, you are welcome to attend and support also. Yes, Tuan Lam TV, you can also support Mamita Gandara during her live streaming. At anong oras yun, Mamita? Mamita, Mr. Tuan Lam TV, Mamita Gandara is also doing her live streaming. Ayan, so 6 p.m. Oh yes, so you can also support Mamita Gandara. She is doing her live streaming at 6 p.m. Philippine time. So 6 p.m. in the evening. Mr. Tuan Lam TV. So you can support also Mamita Gandara. So with Ma'am Susan, Ma'am Rusan Adams, ano siya, Australia. 'Di ba, Mamita, pag ang mga viewers mo daw mga taga ibang bansa, lalo na US, malaki daw ang ano nun, revenue. Malaki ang revenue. Ayan, Noel B. Vlogs, Tuam Lam TV, hello. I already done to you and thumbs up. Ayan. Mamita Gandara, thank you so much, guys. You are always welcome, Mamita Gandara. Thank you also for the support and the love. Thank you. Maraming salamat po. Oo, kaya dikitan agad. Yes. O, diba? Ako, ang dami kong taga-US kasi yung may isa akong naging ano na, parang yung magaan ang loob ko sa kanya, tas na ano ko, pag kahit wala ako sa live stream niya, talagang sina-shoutout niya ako ng bonggang-bongga. Kaya pagising ko ng umaga, minsan may 10, may 5 napupunta sa channel ko na mga nag-hug sa akin. Kaya kinabukasan ko na, kasi ang oras niya ang oras niya ay
madaling araw na dito sa Pinas bago yung live streaming niya. Ayan, sabi ni Mr. Tuamlam TV Noel B Vlogs, I come to each other. Ayan. I come to each other. Thank you. So, Kabayan Noel B Vlogs, ayan na. Pupunta na daw siya para sa'yo. Thank you. Thank you for the support, Mr. Tuamlam TV. Mayroon pang Japan. Ayan. Marami pa dito. Hindi lang pumunta ngayon si Mr. Nobu-chan. Mr. Nobu-chan is from Tokyo, Japan. Then, si Tanomoku, ay Kanagochi, si kabayan namin, Bicolana, pero nakasawa ng Hapon. She's from, si Gimoro, si Ma'am Gimoro. Taga siya, taga Japan din siya. Ayan, Noel B Vlogs. Ayan, Mamita Gandara. Puntahan daw niya tayo lahat, guys. Ayan. Noel B Vlogs, okay, go ahead and enjoy watching. Ayan. Noel B Vlogs, Tuamlam TV. Ayan. So, pupuntahan ka na niyan, kabayan ni Mr. 1 TV. Basta malalaking isda daw na kailangan natin sa natin sa revenue. Unahan na agad. Ayan. So, ayan. May isa pa kaming nagsusupport din sa amin. Si Mr. Adrian Lodarte is also from US din yun. US. Ayan, sabi ni Mamita Gandara, si Gimoro, Pinay siya, nakaasawa ng Hapon, saka pwede siya host. PWD siya host. O, kababayan namin si Gimoro. She's from Bicol. She's from Catanduanes. Yes, Catanduanes. Catanduanes, Albay. Ayan, Tuamlam TV. Yes, nice to meet you. Nice to meet you too, Mr. Tuamlam TV. Thank you so much. Ayan. Thank you, everyone. So, mahaba-haba pa tayo. We have 1 hour more to go, guys. So, keep growing. Grow, grow, grow. Sa kabilang isla lang namin yan si Gimora. O, Catanduanes nga daw siya eh. Ikaw, Mr. Noel B Vlogs, taga Albay? Taga Albay ka, di ba? Si Ma'am Gimoro is from Catanduanes. Kapitbahay siya nung kaklase ko nung college, Eden Quintal. Ayan. Opo, yes. Okay. Ayan. So, kabilang isla nga, Catanduanes. Mabait siya, guys, si Ma'am Gimoro. Pag ikaw na monetize, tapos siya, talagang nagsusuper chat siya. Nagbibigay siya. Mabait siya, super. PWD pala siya. PWD nga. So guys, ayan. So, keep growing lang. Mahaba-haba pang oras natin. Ayan. Mangisda kayo ng mangisda. Ano bang nangyari sa kanya at naka-wheelchair siya? Para yung leg niya ang may problema, Mamita Gandara. Gimoro, oo. Parang yung niya, yung paa niya, parang na-aksidente siya dati. Tapos yung may nerve siya na sa may lower part of the body niya, kaya medyo naka-wheelchair siya, 'di ba? Everyday nag-host siya, ay nag-LS din siya. Pero ganun pa man. Pero maganda siya. Wala nang maisda host. Tayo na lang nandito, ha. Yes, okay lang. Okay lang, Mamita Gandara. Sabi ko nga sa kanila, okay lang kung naisda na nila lahat ang nandito. Okay lang na maglabas.
May maliit pa siyang anak. Yes, meron. Meron po, eh, mayaman naman yung napangasawa niya kaya kayang-kaya. Kaya kayang-kaya din niya mag-ano. So, eh, so mag-anuhan kayo diyan, maisda kung walang maisda at kailangan ninyo mag-ano, mangisda lang. Okay lang sa akin. Dito lang ako maghintay sa inyo, guys. Okay. Buti na lang si ano, ayan sa tsismisan lang tayo mamita, eh. Loyal si Noel, oh. Oo naman, kabayan, eh. Support talaga sa mga Bicolana yan. Ayan, let's welcome Mitch and Wonderland. Hello, host at sa lahat. Yes, thank you for coming, Miss Mitch and Wonderland. Ayan, guys, si Mitch, World Mitch and Wonderland. Kung hindi nyo pa kaibigan si Mitch, ayan. Sino kaya ang andito pa? Yes, marami pa. Nandito pa sila Gandang Honey, Gara This is Sweet Love, and Darna Alec OFW. Nakabidi pa lang kasi. On duty pa kasi sila mamita, kaya hindi pa sila makakapaglapag. Tsaka si Gandang Honey is nagpapakain pa ng kanyang mga kamilyo. Nagme-message sila sa akin sa Messenger. Kaya it's okay. Ayan. Mamita Gandara. Noel B Vlogs, may bago na mamita. Ayan si Mitch and Wonderland. Sabi naman ni Noel B Vlogs, may bago na mamita. Tuan Lam TV, Happy New Year to all friends coming to Vietnamese. Okay, Happy New Year to. Yes, Kong Hai Fat Choi, Mr. Tuan Lam TV. Ayan, Mitch and Wonderland, tara na magkulayan. Yes, ayan. Mamita Gandara, tara Noel, unahan natin. Yes. Mitch and Wonderland, shout out po sa iyo, sabi ni Mr. Noel B. Vlogs. Mitch and Wonderland, Noel B. Vlog, shout out. Mamita Gandara, uy, New Year nga pala na. Yes. Bukas is the start of the celebration for the Kong Hai Pat Choi. Ayan. Kong Hai Wat Chai, Gong Hai Fakay. Ayan, dalawa ang ano nila, kay may Cantonese, may Mandarin. Ayan, baby ko! Si baby ko nandito, tamsakdan tol, si Darna, balikan na nyo. Ayan, si Darna Alec OFW is, sa kanya po siya si baby ko at sino pa yung isa mo kanina tol? Si Camillo. Yan, sa kanya yun. Loyal si Noel. Oh, okay naman. Ayan. Sabi ni baby ko, tamsakdan tol. Yes, thank you so much tol for the support. Maraming salamat. Mamita Gandara, baka magkasalubong kayo ni Mitz ha. Ayan, o, diba? So, Noel B Vlogs, kung nauna ka, go. Pag, mamaya-maya na lang si Miss Mitch, baka magkasalubong kayo, nauntog kayo, nagkabukulan pa, mahulog. Ayan. Baggy Boy, shoutout sa mga bagong pasok. Ayan, may pumasok uli, Noel. Hi, hi, hi. Yes. Mamita Gandara, hello sa mga new. Yes. Tuamlam TV, baby ko, hello you. Mr. Tuam TV, Mr. Tuamlam TV, baby ko is Darna Alec OFW. I have to comment her, her main channel. This is her main channel. Go to her channel. This one. Darna Alec OFW UAE. Yan, here. Okay. So, Mr. Tuan Lam TV, baby ko is Darna Alec OFW. Kindly go to her main channel, Darna Alec OFW UAE, because baby ko is only a minions. Okay? Mamita Gandara, uy, Bagyo Boy, andyan ka pala. Hihihi. Papala. Hihihi.
Ayan, si Baguio Boy. Ayan, mamita, Baguio Boy is my husband. Husband ko po si Baguio Boy. May channel din po ang ano ko, hobby ko. Ayan po, mamita. Kindly support my husband. Husband Deris ko nga eh. Ayan. So, let's go, and be positive. Oh, ganun. Yes, mamita. Ayan. Ayan na yung son-in-law mo. I-meet mo na si Baguio Boy. Ayan. Ayan, sabi ni mamita. Ay, ganun. Yes. Ayan. Sabi ni Mets, and Tuamlam TV, good, like. Okay, yes. Mr. TV, you go to the main channel, Darna Alec OFW. Yes. Because baby ko is only a minion, sir. Mitch and Wonderland, Dual B Vlogs, at Yema Frosting, nakulayan ko na. Yes, thank you, Miss Mitch. Mamita Gandara, haha. Team YT kayong mag-asawa. Yes po, mamita. Yes po, mamita. So, thank you for the thumbs up. Maraming salamat sa thumbs up of love. Maraming salamat sa inyo, guys. So, Mr. Tom TV, kindly give me your thumbs up. Love of thumbs up to the host. Thank you. Maraming salamat. Yes, si Baguio Boy. Okay, so Mitch and Wonderland. Ayan. Noel Day Vlogs. Mitch and Wonderland, Dana po at tamsak sa'yo. Mitch and Wonderland, Mamita Gandara. Hello, shout out. Yes, so shout out to everyone. Thank you for all the 6 million viewers in the house. Thank you. And the 19 tamsak of love. Maraming salamat. So guys, yung hindi pa nakapag-tamsa kay Ate Bicolana, baka ni men. Go. Share your tamsak of love. So, shout out to everyone. Tuan Lam TV, hi, Mitch and Wonderland. Ayan. Si Mr. Tuam. Irene Gasita, still in the house, guys. At Mamita Gandara, salamat po. Nakita ko na ulam na bigay mo. Ha. Ano bang binigay sa yung ulam, Miss Irene? Yung ano ba? Yung paksiw na tawilis? Ayan, masarap yung paksiw na tawilis sa mainit na kanin. Ayan, masarap-sarap ang ulam talaga ni Mamita. Masarap siguro 'to magluto si Mamita. Ayan. Sabi ni Miss Irene Gasita, butanding nga. Ay, nako, may butanding pala. Akala ko sa Sorsogon lang ang butanding. Meron din palang pinamimigay na butanding si Mamita, ano? Tuan Lam TV, Irene Gasita, hello you. Ayan. So, Miss Irene Gasita, Mr. Tuan Lam TV is all the way from Vietnam. So, Vietnamese po si Mr. Tuan Lam TV. Mitch and Wonderland, Mamita Gandara, tara na mga besh, nood. Ayan. Mitch and Wonderland, Tuan Lam TV, hello, shout out. Mamita Gandara at Mitch and Wonderland, dikit na ko sa'yo, be. Ayan. So, yan, dikit-dikit. 7 million. Thank you. Mitch and Wonderland, Tuan Lam TV, at still watching. Ayan, watching pa daw siya. So, Mr. Tuan Lam TV, Mitch and Wonderland is watching you right now. Thank you. Maraming salamat sa mga pagmamahal nyo sa akin. Tuan Lam TV, thank you. Roseanne Adams is from Australia. Alalabel is from Seoul, Korea. Ayan, thank you. Maraming salamat sa mga
ibang ano na pumunta sa atin. Tuamlam TV, OKU at Mitch and Wonderland, shout out. Yes. Irene Gasita at Tuamlam TV, I visit your channel now. Okay. Mitch and Wonderland, Tuamlam TV. Anong lahi ito? Vietnam ba? Yes, he is a Vietnamese. Miss Mitch and Wonderland. Ayan, taga Vietnam siya. Na-traffic si Mitch. Okay, ayan, na-traffic si Mitch. Yes, grabe talaga ang traffic. Sa EDSA, sa Whitey World, may traffic. Kaya go lang ng go. So, ayan guys, naka 3 hours na tayo. So, we have 1 hour more to go. Kaya go ang tsikahan, go ang isdaan, go, go, go. Kain na muna ako, manay host. Gutom na ako sa pangingisda. Hehe. Yes, sige kabayan Noel. Kain ka na muna. Magkakan ka ng unanoy. Mitch and Wonderland, Mami Tagandara at Madam, nadikit na. Ayan. Tuam Lam TV, yes, I'm from Vietnamese. Yes, he is from a he is Vietnamese. So, thank you, Mr. Tuam Lam TV, for the support. You spend your time to support on my live streaming. Thank you. I hope that you get some more new friends on my live streaming and more to go tomorrow. Okay, so but for now, we have 1 hour more to go before I end my live streaming. So stay tuned. Let's be friend and I hope you can get some more. So go, let's grow and be positive. Mitch and Wonderland, Chuan Lam TV, I'm watching still. Yes, she is watching still, Mr. Chuan Lam TV. So I think you have a long video, Mr. Chuan Lam TV. How many minutes is that video, Miss Mitch and Wonderland? Mitch and Wonderland, Irene Gasita at hello, shout out. Yes, shout out to you, Miss Irene Gasita from Mitch and Wonderland. Thank you so much. Mihal Kakayaw. Ayan. So, we have 6 million viewers is still in the house. 20 times sa vlog. Maraming salamat, guys. Twamlam TV, I'm done. Yes. So, Mr. Twamlam TV, Miss Mitch and Wonderland is done to you. Okay? Mamita Gandara, bonggang traffic sa Whitey. Yes. Mahaba ba ang traffic, Mamita? Tuamlam TV, I'm Hokkien City. Wow, you're from Hokkien City. Okay, thank you, Mr. Tuamlam TV. Mami Tagandara, di pa nakarating si Mitch. Ayan. Okay, so sabi ni Mami Tagandara, di pa nakarating si Mitch. Nanood kasi siya, ang haba daw ng ano ni Mr. Tuamlam TV. Ho Chi Minh City. Maganda ang lugar niya, ha. Ho Chi Minh City. So guys, okay lang. So go tayo ulit. Hanggang matapos tayo dito. Magtsikan tayo. Ayan, mangingisda muna. Tuamlam TV, Mitch and Wonderland, done to you. Okay, thank you so much. She is also done to you, Mr. Tuamlam TV. Mitch and Wonderland, Iron Gasita, at playing Hello, Love, Goodbye. Yes. Maganda ba? Hello, Love, Goodbye. Thank you. So, thank you guys. So, Miss Mitch, mangisda ka lang dyan. Isdain mo na yan. Ayan, si Darna Alec OFW. Ayan, pag hindi nyo kadikit. Tsaka si Gara Dishes with Love, guys. Kindly help Gara Dishes with Love para makagraduate siya for her road to grade 3. Mami Tagandara, oo nga, kaya minsan pag walang maikling video yung dumikit sa'yo, nakakatamad dumikit. Yes. Thanks, host. Yes. Thank you. Thank you, Miss Mitch. Ayan. Tuamlam TV, bye-bye at Mitch and Wonderland. Okay. Ba't siya nag-bye-bye?
Okay, sige. Thank you. Thank you, Mr. Tuamlam TV. So, Sigara dishes with love have. How many? How many did she need the banana? May I check the channel of Sigara dishes with love? Kanina kasi 6 ang kulang niya but marami namang umano na sa kanya kaya I have to check. Checkin natin ha. Gara dishes with love. Gara dishes with love. So, ay may nalaglag siya. So, 8. Kulang siya ng 8. Si Gara dishes with love. Kulang siya ng 8. 8. Ayan. Sabi ni Miss by also Tuamlam TV, sabi ni Mamita Gandara, Mitch and Wonderland ay ng gasita. Sita? Okay na po, tapos na. Okay, thank you. So, mangisda ka lang dyan, Miss Mitch and Wonderland. Unahan mo na lang sila. Mga nakabidyo kasi ang iba, si Darna Alec OFW, Gara Dishes with Love, and Gandang Honey. Yan. Si Lens Mastura, naka-BG din yun. Kaya, unahan mo na lang po. So, yan guys. So, we have 6 million viewers. 20 thumbs up obla. Maraming salamat. Naisda ko na lahat. Okay. Thank you. Thank you, Miss Mitch. Okay, sige. Sa akin okay lang na pag naisda nyo na lahat tas mag-exit kayo, then balik na naman kayo kasi hindi pa naman ako tapos. Okay lang sa akin, dito lang ako. Mag-intay ako sa inyo. Ayan. Tuamlam TV, okay, goodbye. See you again. Yes, goodbye to you, Mr. Tuamlam TV. Thank you so much for coming. And see you again tomorrow at 7 p.m. Philippine time. Bye-bye, Mr. Tuamlam TV. Thank you. So, go on lang tayo guys. We have the 5 million viewers. Thank you. Okay. Goodbye. See you again. Yes, see you again too. Bye-bye. Ayan. Goodbye na si Mr. Tuamlam TV. Ano siya? Marami siyang banana. So, guys, check out niyo yung banana nyo. Kung naka 70 na kayo, stop na muna. Baka mapalo kayo ni Lolo. Hindi kayo makapangisda. Ayan. Mitch and Wonderland, out na muna ako host. Yes, Miss Mitch, patamsak na din po. Thank you. Thank you for coming, Miss Mitch and Wonderland. Ayan. So, next LS mo po. Tell next LS mo po. Yes, Miss Mitch, thank you. 7 p.m. ang start ko every day. Thank you. Maraming salamat sa'yo. Yan, mangisda ka pa po para makadagdag. Ayan, 483 ka na. So, hopefully, maka-grade 5 ka ngayon. So, go ka doon sa mga nagla-live streaming pa. Basta i-watch mo lang. Baka nakasobra ka 70 kasi yun ang reward. 70 lang ang required natin para hindi mapalo ni Lolo. Ayan. So, thank you so much, Miss Mitch. And see you again tomorrow. Thank you. Maraming salamat. Okay, sige. Thank you sa lahat. Maraming salamat. Ayan. So, magmahalan tayo. Yan, guys. So, sa mga natitira, yan. Si Gara This is with Love, Gandang Honey, Darna OFWUAA. Ayan. Nandito sila ang naka-BG. Yan, thank you. Hanggang sa matapos, thank you. Nandito lang ako. Maghihintay pa. So, nandyan lang sila. Si Mamita. So, we have 4 million viewers. Thank you. Baby ko, ayan, Tol. Salamat na, Tol. Wala ka bang duty ngayon, Tol?
Okey lang, sige lang tol pahinga ka. Tapos mag-LS ka mamaya, anong oras ka mag-LS mamaya? Ayan, Irene Gasita sa Wam TV Danto user. Ayan, lumabas na si Mr. Tuamlam TV, nagpaalam na Miss Irene, pero shoutout ka naman kanina. Natapos na din siya sa'yo. Ayan. So, Miss Irene, ayan, si Darna Alec OFW, pag hindi mo pa kapamilya, yan si baby ko. Yan, ang puntahan mo si Darna Alec OFW. Sige. Okay lang, tol, magpahinga ka habang off duty mo. Kagigising mo lang yata. Okay lang, nandito lang ako. Hanggang matapos alanganin naman kung i-stop ko ngayon, o 'di ba? Okay, so guys, go on lang tayo. Mag-ano tayo ngayon, antay-antay pa ng mga papasok. Hoy, Miss Irene, salamat ha. Then regards kay Dad Eddie TV. Busy yata or nag-LS ba ngayon si Dad Eddie TV, Miss Irene? Para pagtapos ko ay makasilip din. Kaya lang hindi pa ako pwede hindi pa ako pwede mag-rest back, pwede akong isdain. Welcome host, yes. Thank you talaga, maraming salamat. Ayan, sa wakas na din ako, naka-graduate. Salamat sa inyo. Ayan, so kahit busy muna kasi ayan, tapusin na lang yung oras. Maraming salamat sa inyo. Hindi po, nasa work siya ata, bukas daw LS niya, yun. Ay, Friday. Tama, Friday. Oo, oo nga pala, Friday daan sabi niya, 'di ba? So, Monday to Thursday hindi daw siya puwede kasi super busy, kaya Friday, tama, Friday. Friday. Maano ko siya. So, Friday nasa 'pag Saudi 'di ba 'pag Friday, 'pag mga Muslim countries, 'pag Friday yun ang pinaka-Sunday nila. So, Monday nila Saturday, yun. Friday, Saturday, Sunday yan. Ganyan ang bilang sa kanila. So, okay lang, busy lang muna tayo hangga't matapos ang natin. May 45 pa tayo, 40 minutes pa. Matatapos din 'to. Ganito, 4 oras ang LS siya host, malapit na siya, need niya may extra. Ay talaga? Ilan pa? Ilan pa, Miss Irene, malaki pa ba? LS siya host, malapit na siya, need niya need niya may extra. Oo, kasi para hindi maano 'di ba? So, kailangan extra na WH. Sige, tignan natin kung ano ang maitulong natin. Kay Dad Eddie TV. So, ang galing naman 'no, ma-monetize na siya. Ako naka-graduate ako sa Banana pero yung watch hour ko maliit pa. Nasa 300 na lang, kulang niya po host. Okay. Madali na lang yang pagtulungan 'no, na WH niya. Mag-play na lang tayo ng mga movie niya para makatulong. Yun ang gawin natin. So, ma-monetize na si Dad Eddie TV para tayo naman ang susunod. Ano, Miss Irene? Miss Irene, ilan na ang WH mo? Ako, konti pa lang ang WH ko. Pero ikaw baka madali ka na din na 1.50, 1,551.54 ka na eh. Opo, play all. Pwede. Oo, ganun nga. Kasi nga, yung sa namin, ganun din ginagawa. Konti pa host. Ako nga din, oo, 500, ang watch hour ko. 500. 500 something, ganun pa lang ang watch hour ko. Kaya sakto lang. Sakto lang na sinabay ko sa Banana nung, 'di ba nag-LS ako nung nag-LS. Kaya sinabay ko lang. Pero yung husband ko matagal na siya,
Nauna siyang mag-graduate sa akin ng banana pero yun din yung watch hour niya na same lang kami. Mhm. Ayan, Kara Jemperly, ate dito na. Yes, gandang honey. Thank you, Sisi. Ayan, si gandang honey. Thank you. Tamsak dan. Thank you sa tamsak. Maraming salamat. Bakit din ayan, kaya natin 'yan host. Isabay na lang natin sa banana ha. Yes, talaga, Miss Irene. Okay lang. Okay lang 'no? Kasi kaano pa lang naman natin. Pero sina Dad EDTV 'yan, kailangan ano, i-support 'no? Para at least mauna sila, matulungan din nila tayo. Kaya 'yan, gawin natin 'yan ano, Miss Irene, sa para makatulong. Mamo-monetize na din siya. So, apat, ayan. Opo, ayan. Kasi gano'n naman, eh, tulungan talaga. Minsan nai-play ko yung ano niya, eh, yung nai-play ko yung LS niya, dalawa. Yung LS niya nung nakaraan. Kailan ba yun? Miyerkules yata yun. Nai-play ko siya. Kasi habang nag-aantay, may inaantay ako, plinay ko siya. Tamang-tama, parang pamatay oras na i-ano ko siya, na-i-play ko. Hindi ko yun napanood kasi kaya plinay ko, dalawa. So, gano'n na lang. So, wala naman daw problema yun na i-play yung live streaming para makuha ulit yung 3 hours. So, gano'n na lang. Tulungan na lang. Guys, so, ayan. Te, Gara, Kimball, Te, hello, Sisi. Bakit kanina wala ka? Tamsak, thank you. Sisi Ganda, bakit wala ka kanina? Saan ka nagpunta? Hoy, Hungry Master Dan tamsak sa Bicolan na ako vlog. Thank you. Guys, let's shout out. Ala. Hungry Master, hello host. Nakatamsak na ako sa bonggang bongga. Yes, thank you. Thank you for the tamsak. Hungry Master, sa lahat ng bibisita sa bahay ko, sana kompleto ricados po. Huwag lagpasan. Huwag lagpasan. Sana yun? Bawat harang at iwan ng tamang ricados at tampak madali ko mabalikan. Yes, God bless. Thank you, Hungry Master. Thank you, thank you. Pasuporta po ng bagong palabas ko na Sisling Tufo, Sisig. Maraming salamat. Iwan na tamang ricados at wag skip ang harang. Iwan na. Yes, monetize channel siya guys. Ang ano, yung, ayan. Monetize po ang channel ni Hungry Master. Thank you for the visit, Mr. Hungry Master. Maraming salamat. Ayan, si Hungry Master, guys. Monetize ang channel niya. Ayan, sabi niya ni Hungry Master, namuni po ako sa loob ng 2 buwan. 2 buwan pa lang po ako sa YT. Yes, thank you. Congrats to you, Mr. Hungry Master. Ayan, si Hungry Master. Si Hungry Master, guys, monetize ang channel niya. So, Hungry Master, mamaya po ako mag-ano sa'yo ha. Pero, i-play lang kita. Pero hindi pa po ako pwede mag-hugback ha. Kasi, kagagraduate ko lang ng banana ko. Kaya, bukas pa daw ako pwedeng magsukli. Kaya, bukas kita susuklian. Pero, ipi-play ko na ang iyong movie. Okay? Saan na yung listahan ko? Si Mr. Hungry Master. Ayan, bukas na kita suklian. Hungry Master, ay! Si ano, Miss Hungry Master. Bukas kita suklian Pero i-play ko na yung ano mo, yung bago mong movie. Yung Sisling ano. Ayan. 2, ayan. Don't forget to thumbs up for host. Yes, thank you. Thank you, ano
Master, Hungry Master. Si Miss Hungry Master, masarap magluto. Ayan, thank you. Salamat sa pagbisita. Ayan, guys. I-support din natin si Miss Hungry Master. Yan. Monetize channel siya, guys. Huwag gawin ang kanyang mga bakod sa kanyang bahay. Sige po, mamaya, iaano kita. Ipi-play-play lang kita kasi hindi pa pwedeng mag-hugback si AB. Kulana ko vlog. Ayan, thank you. Maraming thank you. Don't forget to thumbs up for host. Yes, thank you. Ayan, sabi ni Cara Jemperly hair lang. Yes, Gandang Honey is in the house. Congratulations, sabi ni Gandang Honey. Ayan, si Cara Gemperly, siya si Gandang Honey, guys. Ayan. So, may sizzling tofu, sisig si Hungry Master. Thank you. Ang galing-galing naman talaga ni Hungry Master. Thank you. Maraming salamat sa pagdalaw, ha? Dinalaw talaga ako ni Hungry Master. Thank you. Maraming thank you sa'yo. Si Hungry Master. Ayan. So, ang kanyang bahay ay napakalaki-laki-laki. Ang bahay niya is 2,290. Ayan. Ayan, sizzling tofu. Mayroon nga siya. Ayan, papanoorin kita after ng live streaming ko, Miss Hungry Master. Ayan. Mahalin mo ako, Tamsak Tol. Yes, mahalin mo ako. That's Darna Alec OFW, guys. Thank you for the love. Ako si Darna. Si Darna ito, dalawang ninja ko nakabidi nga. BG Tol. Yes, thank you. Thank you, Tol. Maraming salamat. So, 22 thumbs up of love. Maraming salamat. Ayan. Hair lang te. Yes, Sisi. Thank you. Bakit ka kanina wala, Sisi? Nahanap kita dun sa hindi ka ba nag-live streaming? Bakit hindi kita makita? Hindi kita nakita dun eh. Ayan. Si Hungry Master na monetize na. Kami for sure ang mauna ma-monetize sa BFF team, si Gandang Honey. Malapit-lapit na siya. Ayan. Busy ako kanina, ti. Ganun ba? O siya, sige. Pag busy ka, PM mo ako para live streaming ako pag ako ang hindi busy. Mag-live stream ako yung time mo pag hindi ka busy. Ayan. Mahalin mo ako nandyan. Thank you sa pagmamahal. Mahalin mo ako. Karagram Pearly at Gandang Honey, thank you. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. Ayan, graduate na talaga siguro ako mga tol, Sisi. Kasi hindi na nawala ang mga banana ko. Pwede na ba ako magbalik bukas sa kanila? Pwede ko nang suklian one by one? Ayan, mahalin mo ako. Ako din. Naglalaba tol, hehehe. Yes, okay. Marami kaming labahan tol. Baka pwede naman labhan mo din. Okay, so we have 6 million viewers and 203 thumbs up of love. Oo, pwede na. Yes, sige. Okay, bukas. Kara Jumper, congratulations, te. Yes, congrats to all of us, guys. Maraming salamat sa support nyo talaga. Sa UCC Gandang Honey, Tol, Darna Alec, OFW, Garadishes with Love, at sa lahat ng nandito, you are part of my 100,000 bananas. Thank you. Maraming salamat sa inyo. Ayan. So, ang salamat ko ay walang katapusan dahil syempre, di ba? Kahit pwede kang mangisda, iba pa rin yung may totoong nagmahal sa'yo, na sumuporta sa'yo. Kaya, big thanks to everyone. Ayan, maraming salamat talaga sa inyo. So, next in line natin, WH naman. Kaya, ayan, hatawin natin yung WH. So, sana, si Gandang Honey and Darna Tol, Darna Alec, si Gara Dash with Love, grade 3 na. Kulang na lang siya ng 8. Baka naman ay pwede nating hatawin. Yes, Gandang Honey. Yes, thank you.
Maraming salamat sa iyo, Sisi Gandang Honey. Si Gara This with Love is graduating for her road to grade 3. Baka naman mayroon pa kayong hindi na ibibigay sa ating ka-BFF team na si Gara This with Love. Ibigay na natin. 8 ang kulang niya, guys. Kay Sisi Gara This with Love, 8. 8 yung ano niya, kulang. So, shout out everyone for my 6 million viewers and 23 million thumbs up of love. Maraming salamat. Thank you. Sabi ni Hungry Master, hi Cara Jumperly at mahalin mo ako. Yes, Miss Hungry Master, si Cara Jumperly, siya si Gandang Honey. At yung si mahalin mo ako, siya po si Darna Alec OFWUAA. Thank you. Hinataw talaga ni Hungry Master. Thank you, Hungry Master. 2 months. In the span of 2 months. Yan, galing. So, patamsak na lang guys. Yung mga hindi pa nagtamsak kay Ate Bicolana. Ayan, thank you. Ayan. So, kanina ang dumalaw sa atin si Miss Jenalyn Hezol. Ngayon, si Hungry Master. Ay, sumunod kay Jenalyn Hezol, si Sus and World and Adventures. Ayun, Travel and World Adventures. Then ngayon, si Hungry Master. Thank you, Hungry Master. Yan, mamaya mag-ano tayo doon. So guys, shout out to everyone. Shout out to my 6 million viewers. Ayan. Kabayan is back. Noel B. Vlogs. Tapos na ako manay kumain. Kaya mangingisda na naman ako. Yes. Nandyan si Hungry Master. Hungry Master is monetized channel siya, bro. Kaya wag natin hawi ang harang. Ayan. Hotshot dito na sis. Yes. Guys, si Hotshot. Siya po si Boss Paxew Pax. Ayan, si Boss Paxew Pax, guys. Ayan, mahalin natin ng bongga din si Boss Paxew Pax at puntahan natin siya bukas ng 1:00 ng hapon. Siya po ay may mga pasabog. Yan, sasaluhin natin ang mga pasabog ni Boss Paxew Pax bukas ng 1:00. Ayan, sis Gandang Honey. Boss Paxew Pax is in the house. Ayan. Hungry Master, hi Karagan Pearly and Noel B. Vlogs. Yes, si Karagan Pearly, Hungry Master, ang main channel niya is Gandang Honey. Gandang Honey po ang main channel ni Kara. So, we have still 7 million viewers. Thank you. Noel B. Vlogs, Hungry Master, going na po ako sa'yo. Yes, may harang siya. May harang siya, kabayan. Paki-ano na lang. Ayan. Hotshot. Asaan na si Gandang Honey? Yan po, naka-BJ si Cara Gimperly. Busy daw po siya kasi siya. Ayan. Kenneth Gako is in the house. Shout out to you, bro. Thank you for coming. Maraming salamat sa iyo, bro. Okay, guys. Ayan. Well-be Vlogs, Hotshot, and Hungry Master. Ayan. Gandang Honey, Darna Alik OFW, and Miss Irene Gasita. Kenneth Gako is in the house. Shout out host watching from Riyadh. Yes, thank you. Thank you, Mr. Kenneth Gako. Thank you so much to you, bro. Ayan. So, Baggy Boy, shout out mga kaibigan. Hotshot, wag na bidi-bidi dyan. Pinapakain pa niya yung mga kamilyo niya. Boss Paxo Pax, baka daw sipain siya. Ayan, so, saan sa Riyadh? Yan, at bro Kenneth Gako, saan ka daw sa Riyadh? Sabi ni Hotshot, aka Hotshot. Boss Paxew Pax yan. Mahalin mo ako. Si Darna Ali ko FWUAA. Balikan nyo. Yes. So guys, si Darna Alik o FW ang puntahan nyo. Wag po si mahalin mo ako. Ayan. So Hotshot is boss. Siya po si Paxew Pax. Guys, ayan. So Kenneth Gako
is in the house. Guys, pakiyakap nyo din si ano, si Gara Dishes with Love. Kulang na lang po siya ng 8 for her road to grade 3. Ayan, andyan siya. Gara Dishes with Love. Hello, Sisi. Hello to you. Ayan, paanohan natin si Sisi, Gara Dishes with Love. She needs 8 bananas para sa kanyang graduation for road to grade 3. So guys, do me a favor to hug Sisi Gara Dishes with Love. Okay? I'm still here. Yes, I know, Sisi. Kanina sinashoutout kayo. So, shout out to my BFF team. Gara Dishes with Love. Gandang Honey, Darna Alec OFW. Thank you for coming. Ayan, and the support as always. Hotshot, nabigay ko na kaya kay Gara lahat sa kanya. Binigay na ng lahat. Kenneth Gako, host dito ako sa exit 8. Host dito ako sa exit 8, Quartuba, Almonisia. Ayan. So, ayan Boss Pax. So, Pax, nasa comment box na po kung nasaan siya sa Riyadh. Ayan. Si Boss Pax. So, Pax also is Riyadh din yata si Boss Pax. So, Pax. Ayan. Thumbs up done. Thank you, Tol. Thank you, Video Tol. Yan. Ayan yung main channel ni Darna Alec OFW. Lumabas na. Exit 4 daw siya. Kenneth Gako, Boss Paxio Pax is exit 4. Ayan, exit 4. Ikaw ay nasa exit 8. Ayan, so pareha sila sa Riyadh. Although nagkaiba lang sa mga exit nila ng 4 at 8. Okay, so guys, thank you for the support. Maraming salamat. Ganda mo ngayon, Tol. Hehehe. Maganda ba ako ngayon, Tol? Gumaganda ba pag maganda ba ang panahon at ang lamig sa Baguio? Okay, thank you. Thank you for the compliments, Tol. Maraming salamat. Ayan. Kenneth Gako, host, tambay muna ako. Unahan nyo na lang ako, guys. Asahan nyo balik ko, guys. Yes, siguro si Kenneth Gako is still on duty. So, guys, kindly love, give them the big red heart to Kenneth Gako. Ayan. Ang ganda ng papaganda. Rumiris ba kaya Tol? Rumiris ba kaya Tol? Ngayon mamaya ririsbakan din kita. Kenneth Gako, okay, malapit lang tayo. Matagal ka na dyan. Ayan, Boss Pax, matagal ka na po ba daw dyan? Sabi ni Kenneth Gako, hehehe. Ayan, so guys, let's go, let's grow, and be positive. Okay? So we have 7 million viewers, 24 times sa Koblab. Maraming salamat. Ayan. Tawa-tawa ka dyan, Tol. Mamaya aakyat ako sa ano mo. Okay. Hotshot, 20 years and 9 months. Ayan. 2 years and 9 months rather. Ayan, Kenneth Gako, 2 taon at 9 na buwan pa lang daw dyan. Si Boss Paxo Pax. Mahalin mo ako, nakabidya rin, Tol, ito. Okay, sige, Tol. Thank you. Maraming salamat. Hotshot, baka magkita tayo sa Bata Bahatha. Ayan, Darna Alec OFW, kayo na bahala mag-love sa akin, balikan ko kayo kaagad. Yes, guys. Ayan, si Darna Alec OFW, hindi yan nagsusukli ng isang piso, 2, 3, minsan 5 piso ang sinusukli niya. Kaya mahalin nyo yan, si Darna Alec OFW. Ayan, dyan din si mahalin ako, sa kanya din yan. Also, Gandang Honey na naka-BD din siya, guys. Nandyan siya. Okay, matagal na rin. 5 years ako. Yeah. Si Bro Kenneth Gako is 5 years na. Hala, namatay. Nangyari? Huwag naman. Kung saan papalapit ako, ito si ating Luding dumarating. Ipabarang ko na ito si ating Luding.
So guys, let's grow and be positive. So, kung sino pa ang hindi ka pamilya diyan, guys, ayan mag-isdaan kayo. Mag-isdaan kayo. Kenneth Gako, yes, pwede tayo magkita sa Bata. Kailan kayo pupunta sa ano, paano yan i-pronounce? Tagal na. Okay yan. 5 years na daw. Pwede daw kayo magkita, boss. Paksi-paksi yan. Mag-collab kayong dalawa. Maganda yan. I-collab nyo yung pagkikita nyo. Mga YouTubers na Pinoy sa Riyadh. O, diba? So, mag-collab kayo dyan. Okay yan. So, thank you. Host, patikit naman dyan. Oo nga, Kenneth Gako. Kenneth Gako. Uy, naano na kita. Kapamilya na kita. Kenneth Gako, nagulat ako eh. Kasi ito pa yun, Kagagraduate ko kahapon, Kenneth Gako. Nakagraduate ako. As in, 2 beses ako pinagraduate ni Lolo Whitey. Kaya, di ba? Talagang ninamnam ko yung graduation ko. Ayan. Eto, nakalista yung mga babalikan ko bukas isa-isa, okay? Hotshot, parang Divisoria ang bata, sis. Ay, ganun. Ang galing naman, oh. O, sige na, mag-collab kayo dun ni mag-collab kayo ni Kenneth Gako. Ayan. So, guys, si Kenneth Gako, mahalin nyo. Kenneth Gako has, ang dami na ng 1.08, 1,008 subs. Ayan. So, Kenneth Gako is in the house, guys. So, pag mahalin nyo si Kenneth Gako. Ayan. Wow, congrats, Sos. Yes, thank you. You are part of my graduation yesterday. Kenneth Gako, lahat kayo, parte kayo ng regalo ni Lolo sa akin na kagubatan ng kasagingan. Kaya, maraming salamat sa inyo sa pagsuporta. Next in line is the WH. Yan, madugo-dugo. Madugo-dugong labanan sa WH. Kaya at least nawala na yung isa nating yung banana. So, nakafocus tayo ngayon sa ating WH. So, kumbaga ang banana, nandyan na lang yan. Padami ng padami. So, ang watch hour ay parang parang kakaiba. Kakaiba kasi mas malaki sa banana 'di ba, 4,000 ta's yung banana is 1,000 lang ang required. Pero gano'n pa man, enjoy the white world, guys. Be positive. 'Yan, support to each other. Gano'n na lang gawin natin, ayan. Kenneth Gako, Darna Alexander UAA, shoutout. Naglalaba siya bro, Kenneth Gako, naglalaba pa si Darna Alec, pero kung kaya mo siyang unahan ngayon, unahan mo din. Agad-agad siya naglalaba lang kasi panggabi siya. Then ngayon is off duty niya kasi. Kaya ngayon lang yung time niya. So, kung mauunahan mo, unahan mo po. Si Darna, si Gandang Hani at si Dara Desesh with love. Yan guys. Sana makagraduate ka ng grade 3 ngayon, Sisi. So, we have nag-silent LS si Gandang Hani. Nag-notify siya sa akin. So, we have 20 minutes more to go, guys. So, tapusin natin to ng pag-uusap at tapusin natin tong mga pangisda kayo. So, kung sino pa yung mga kaano nyo yan, hindi pa kapamilya, ampunin nyo na. Unahan yung ampunin para madagdagan ang mga banana. Ayan. So, si Hungry Master, still in the house si Hungry Master. Ano siya? Monetized channel siya. Ayan. So, Hungry Master and si Jenalyn Hesol kanina nandito sa sa LS, nagdumalaw siya but then nag-stay lang siya siguro mga 20 or 30 minutes then nag-start din siya kasi ng live streaming niya. Ayan. Hotshot, puntahan ko mamaya si Kenneth. Ayan. So, bro, tayo na. At Hotshot, bro, tayo na. Yes, mamaya daw puntahan ka niya. Magkita kayo. Magkita kayo dyan sa Divisoria sa Riyadh. Tapos mag-collab kayo. Tumambling kayo ng tumambling.
Mag-tumbling kayo para ma-viral 'no? Pero okey lang kahit wala tayong viral na video basta hindi tayo maano, ma-strike, okey na yun. Oo, 'di ba? Punta kayo dun tapos hanapin niyo yung ano ni Aladdin, 'di ba yung carpet ride niya. Kunyari lilipad kayo sumakay kayong dalawa. Ay naku. At Hatcha, thanks po bro. Yes, thank you. Thank you din sa'yo. Ayan, ako na ang nag-thank you. Ayan. So, magka-friend na kayo. Mahalan tayong lahat. Mahalin mo ako. Shout out. Siya si Darna Alec. Kenneth Gaco, bro. Siya si Tol. Ka-brother natin yan. Si Mahalin mo ako. Siya si Darna Alec, OFW UAA. Sa kanya yan. Kaya anuhan mo na yan para ibigay niya sa'yo si Mahalin mo ako. Tapos si Gandang Honey is naka-BG yung isa niyang ano diyan, isa niyang, minions kasi hindi siya nag-live streaming kasi kaninang umaga. So, after me, siya ang magla-live stream after sa akin. So, nag-start siya ngayon ng silent LS niya. So, hopefully busy pa siya sa pagpakain ng ano, ng mga kamilyo. So, guys, maraming salamat sa inyo. Ayan, graduate na ang inyong lingkod at magsasama pa rin tayo sa ating mga WH at habang buhay ang YT magsama-sama tayo 'no, ganyan tayo. Support to each other, spread the love that lasts in a lifetime and don't spread the love that lasts in a day. So, mahaba pa ang YT world. So, we have 7 million viewers, 24 times sa collab. Thank you. Maraming salamat. Ayan, yan, yan. Ito yung nalamot. Ang nalaman ako. Ayan, so mahalin mo ako. Okay, host. Yes, that's Darna Alec. Si Darna Alec ay ano, naglalaba pa. So, ito, panlaban to sa ano. Ay, pakwa. Kain tayo. Kumain tayo ng candy. Itong candy na to, ayan, masarap siya. Made of, ano siya, made of ginger and honey, tapos mayroon siyang lotus juice. Malamig dito sa lalamunan. So, ano, shout out everyone. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Tapusin natin ang live streaming ni host. Then, lipat tayo kay ano? Gandang honey. So, we have 10 minutes. 10 minutes more. Host, dito lang ako sis. Yes po, Boss Pax. Thank you. Maraming salamat. Uy, nawala. Bakit nawala? Ayan, so ayan nabalik. Abnormal tong ano. Basta pumasok sa live streaming si Aling Luding ay sus. Marie Mercedes Marimar, pasaway ka Aling Luding, hindi ka pa nahihilo ikot ng ikot, no? Pero go lang. Kasi pag nag-ikot naman eh bumabalik, pero minsan ang iba
talagang sobrang mahina. Lalo 'pag weekend, 'di ba, yung weekend na Friday evening, ganyan. Naku, nawawala-wala yung net. Kasi siyempre weekend, walang mga pasok yung mga bata kaya ayun, may time sila maglaro ng maglaro. Ayan. So, we still have sa the 6 million viewers. Thank you. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. So, may 10 minuto pa tayo. Antayin ko na lang matapos. Ayan. Maraming salamat sa mga nag-BG dyan. Mga friends ko, mga BFF ko. BFF team. Yan. Boss Paxo Pax. Ayan. Gandang Hani. Gara Dishes with Love. Darna Alec OFW. Thank you. Mr. Kenneth Gako. Thank you so much to you. Miss Irene Gasita. Thank you. Yan, maraming salamat at sa lahat ng mga pumunta kanina. Ayan, yung 7 million na nandito, thank you. Maraming salamat. Nag-live siya. So, ayan. 7 milyon. Nandito pa sa house. Maraming salamat. 24 million thumbs up. Salamat din. Ayan. So, bukas mag-ano ulit tayo. So, tapusin natin yung 10 minuto pa para masulit-sulit ang ano natin. ang Ayan, so Kenneth Gako at Darna Alec, I'm done watching Safari. Ayan tol, done sa'yo si Kenneth Gako. Okay, at chat, may ginagawa ka pa kasi sis. May ginagawa pa kasi sis. Yes, okay lang po boss. Sige lang, take your time. Yung mga OFW kasi naiintindihan natin yan. Yung mga time nila talagang super So, Noel B Vlogs, Kenneth Gako, going na ako sa'yo. Yes, ayan. So, yan, from Team Oragon, Noel B Vlogs in the house. Yan, guys. So, unahan na si Kenneth Gako. Sige, guys, mag-isdaan kayo. We have 9 minutes more to go. Kaya okay lang. Sige, habang di pa tayo natatapos, mag-ano kayo dyan, mag-isdaan para masulit natin na lahat ay madalaw nyo. So, we have still the 6 million viewers in the house. Thank you. Maraming salamat. So, after ni Gandanghan, si Gandanghanin is silent LS yata. So, guys, after my live streaming, punta tayo kay Gandanghani. Nag-start na siya today. Para at least naka-prepare siya para pag natapos ako doon, puntahan natin din siya. I-support din natin si Sisi Gandang Honey. Ayan. So, kabayan Noel B Vlogs, tapos ka na ba kay Gandang Honey? I-ano mo din si Gandang Honey. Sigara, this is with love. Saan na si Sigara, this is with love. Ayan. So, 8 pa sa kanya para mag 300. Sige kabayan, unahan mo na si Kenneth Gako. Ni isa-isa din yan. Ayan, dito lang ako sa inyo. Maghintay. Ayan, so we have 5 minutes more to go. Sige lang.
Mag-ano ka pa diyan, ano, Kabayan Noel, kung sino pa ang hindi mo na hahag. So, grade 2 na si Kabayan Noel. Yes, grade 2 ka na. Safari, ang ganda dun sa ano. Napanood ko din yung ano, yung movie ni Tol, Darna Alec, yung Safari, maganda pala dun. Sumakay sila sa Camilio. Camilio! Masakay sa Camilio. So, shout out everyone. Shout out. Thank you talaga sa lahat. Maraming salamat. Washpan, wak, kuruk, chukran. Thank you so much. Ayan, thank you. Ayan. Sabi ni Kabayan Noel B Vlogs, Kenneth Gako na po at tamsak. Yes, thank you. Ayan, Mr. Kenneth Gako, dana sa'yo si Noel B Vlogs. Thank you, Kabayan. So, Kabayan, ano, naanuhan mo na ba, nayakap mo na ba si Gandang Honey? Kasi pagkatapos ko ngayon, punta tayo doon para i-support din natin, para makadagdag din sa mga bananas nyo. Punta tayo sa kanya. So, tapusin lang natin itong live streaming at kung sino pa ang hindi mo na. Yan si Paxiw Pax, anuhan mo na, okay po. Si Paxiw Pax, ayan, si Hotshot, ito yung ano niya, channel niya. Tomorrow may paano siya, may pasabog, kaya 1 PM daw magi-start. So, mag-ano tayo dun sa kanya. Paxiw Pax, ayan. Yan. Ayan yung ano niya. Ito yung main channel ni Boss Paxiw Pax ni Hotshot. Diyan ka pumunta. Para bukas, maka-attend ka. Ayan, 1 PM, Pinas time. Ayan. Kaya anuhan mo to, boss, ay ano, Bro Noel B Vlogs, anuhan mo to, sayang. Mayroon silang pasabog sa ano, 10 hours? 10 hours ba? Boss Paxiw Pax yung sa WH na ano, ibibigay? 10 hours ba? Yan. So, malay mo ikaw ang masabugan nung 10 WH. Di okay na yun. Yes, sis. Ayan. 10 hours na WH. So, malaking tulong na yun. Malaking tulong na yung 10 hours. Hindi mo makukuha yan sa isang ano. Yan na nga. 10 hours tapos marami pang iba. Basta may pasabog. Alis natin to. Kay anuhin tayo ni Lolo. Oo. May igwa, dakol. Kaya mag-ano ka, mag-attend. Kaya sige na. I-hug mo na si Paxiw Pax. Yung itao ko sa imo ni sa channel niya, sa Boss Paxiw Pax yan. Dumanon muna. Ta sa aga mo, duman kita alauna. Alauna. Duman man ako, alauna. Suporta. Ayan. So, madami kang maiisda doon sa ano ni Boss Paxiw Pax. Kay malaki ang ano niya, malaki yung pumapasok na group din sa kanya. Kaya makakakuha ka doon, baka makapag-grade 3 ka pa bukas. Kaya go lang. 1 PM yon ano, Kabayan Noel B Vlogs. 1 PM yon. Ano?
Ito yung paipakwa, kumain ka nito. Para hindi ka ubo-ubo. Okay, so, ayan guys, 1 minutes na lang tayo. So, okay na kayo dyan. Kabayan Noel B Vlogs. Yan, puntahan mo si Boss Paksiupak, si Gandang Haning. Ngayon, punta tayo doon. Bro Kenneth Gako and Cici Irene Gasita, are you still there? Punta tayo sa kay okay. Okay po, going na ako kay Paksiupak. Yes. Puntahan mo na siya kabayan, then bukas doon tayo sa kanya. Alauna 'yan, alauna Pinas time ha. Malaking tulong yung 10 oras mo. Pag ikaw ang nasabugan nung pasabog niya bukas na 10 oras, ang laking tulong. Ako nun, 2 beses ako nun kasi yung nag-sponsor sa kanya, yun ang nakukuha pero binigay sa akin. Yung panalo niya doon sa sa WH, kaya binigay niya sa akin. 2 beses na ako nakaano sa kanya, kaya support natin yung pasabog ni Boss Paksiupak bukas, alauna ng hapon Pilipinas time, okay? So guys, I have to end my live streaming. Sa punta tayo kay Gandang Hani. Nag-start na siya ng kanyang live streaming today. So punta tayo doon, BG. Tol, punta tayo kay Gandang Hani, naka-live stream. Doon tayo ngayon, punta ha, Tol. Tapos na sa'yo si Kenneth Gako, bahala ka na sa kanya, si Kenneth Gako. Tapos na sa'yo, Tol. Ayan, shinout out ka na. So, tatapusin ko na ang live stream ko, guys. Maraming salamat at hanggang sa muli. Ako'y nagpapasalamat sa inyo dahil you are part of my banana plantation. Maraming salamat at sa walang suporta pa sa pagsuporta nyo, lalo na sa pag nagla-live streaming ako, nandito kayo lahat. Maraming salamat. And again, we transfer tayo kay Gandang Hani. So, till tomorrow, magkita-kita po ulit tayo bukas, alas 7 ng gabi, Pilipinas time po. Maraming salamat. And God bless you all. I love you and thank you talaga ng marami. So guys, thank you and good night. Maraming salamat. Bye-bye everyone. See you tomorrow. Okay na. Sige, bye-bye. Okay po. Sige, bye. Kabayan, maraming salamat. Goodbye and have a nice day. God bless us. Thank you guys.